Praise the Lord. Hallelujah. My Father's eyes, just like my Father's every mother's dream for her little girl. Grace the mind of everyone in the world. But that's alright as long as I can have one wish and pray. When people look inside my life, I want the world they say. Since that her father's eyes that find the good in things when good is not around, eyes that find the source of help when help just can't be found. Seeing every pain, knowing what you're going through, and feeling it the same. Just like my Father's eyes, my eyes that find the source of help when help just can't be found. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Compassion, seeing every pain, knowing what you're going through, and feeling it the same. Just like my Father's eyes, my Father's when good is not around, eyes that find the source of help when help just can't be found, eyes full of compassion, seeing every pain, knowing what you're going through, and feeling it the same. Just my Father's eyes, my Father's eyes, just like my Father's eyes, my Father's Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved children's choir. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Hallelujah. At huwag pa tayong masyadong magpa-istorbo dito sa ulan na to. Ito'y ulan ng pagpapala. Amen? Ulan ng pagpapala. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At iklaro ko lamang po mga minamahal ko doon sa inawit ng ating beloved children's choir na just like my Father's eyes. Amen? Hindi po tinutukoy doon yung biological. Hindi mo tayo masyadong naantig, mga minamahal ko. Hindi po tumutukoy yung Father's eye na yan, mga minamahal ko, yung biological or yung physical father po natin. Ang tinutukoy po doon yung Heavenly Father po natin. Amen?
Ating mahal na Ama sa langit, na punong-puno ang mata ng, ang sabi nga, full of compassion. Mga minamahal ko, hindi niya tinitingnan lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ang kasamaan sa isang tao, subalit mas tinitingnan niya ang kabutihan. Mga minamahal ko, alam niya ang ating mga pains, mga minamahal ko, mga pain points. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, ito'y katulad ng inaawit ng mga finest ko na mga minamahal ko, hallelujah, not what I was, di ba? Not what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. Ang sabi ng kanta, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging, mga minamahal ko talagang mapasuri tayo, mga minamahal, sa mga lyrics, mga minamahal ko, para mga minamahal, maramdaman po natin, mga minamahal ko, yung tunay na mensahe ng mga awitin. Amen? Amen? Sabagat mga minamahal ko, hindi man lamang tayo naantig mga minamahal doon sa kinanta nila, mga minamahal ko, baka akala natin yung mga physical and mga biological fathers ang tinutukoy. No, it's our Heavenly Father's eyes, mga minamahal. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. He's the perfect Father, mga minamahal ko. Amen? Kaming mga ama, lahat ng mga ama, mga minamahal ko, may mga infirmities, mga minamahal ko, may mga kakulangan. Pero ang ating pong Heavenly Father, mga minamahal ko'y kumpleto, perfecto, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, siya ang ating tinitignan, mga minamahal ko. Amen? Amen? Seeing our Father's eyes, mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Daniel Pereiras. At maganda na rin po ating beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, at hindi natin malimot-limot at aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiyo na ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir, ganoon din sa kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng mga elders na kasama natin ngayon, at sa inyong mga kapatiran, mga babaguhan, mga datiha, mga bisita, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay bumabati ng Happy Father's Day po sa lahat ng mga Praise the Lord. haligi ng tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito na muli ko naman siyang mapasalamatan sa mga kabutihang ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah, sa paggabay niya sa akin mga minamahal. Hallelujah, aking pong balikan bulay-bulay ang mga himala ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus noong ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao. Year 2003 po mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato. Hallelujah, nadistino po ako doon. Hallelujah, at noong nandun na po mga minamahal sa may Pikit mga minamahal, at kami po ay sinundo na ng mga 6x papunta doon sa may kalubloban mga minamahal, sa may detachment. Hallelujah. Habang kami po ay nag-convoy po mga minamahal, habang kami po ay nakakonvoy mga minamahal, bali 8 sasakyan, nandun po ako mga minamahal, nakasakay sa may pangalawa sa huli mga minamahal, habang nag-convoy po kami mga minamahal, habang binabagtas namin ang kahabaan ng kalsada mga minamahal dahil mabato po yun. Hallelujah, katatapos na ng ulan. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal. Hallelujah, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal. Hallelujah, 10 meters po ang layo mula sa amin mga minamahal. Ako po ay, dalawa po kami nakatayo sa may taas ng 6x sa may likod ng driver mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya mga minamahal ng landmines mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong sharpnel mga minamahal ang mabilis na tumama
sa akin dibdib mga minamahal para ako sinuntok mga minamahal. Hallelujah. At sabi ng aking kasama, dahil magkatabi kami, sabi niya sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Ngayon, mga minamahal, hindi po ako makaimik-imik dahil talaga tinamaan ako mga minamahal. Sabi ko, hallelujah. Ngayon, ang iniintay ko na lamang mga minamahal, kung mahilo ako mga minamahal at pinapakiramdaman ko ang dugo na aago sa aking katawan dahil pagka mainit, bagong pa yung dugo, mainit pa yung mga minamahal. Hallelujah. Subalit, sabi ko, napakatagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah, daan-daan ko po siyang hinawakan mga minamahal ang aking dibdib. Hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. Sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal ang shop ng Layon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal. Hallelujah. Nung sumiklab muli ang gulo mga minamahal sa may hulo. Hallelujah. Bilang isang marine sniper ay ako po ay nilabasan ng order papunta doon sa hulo upang tumulong mga minamahal. Noong nandun na kami mga minamahal upang pasukin namin mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf, habang kami po ay papalapit, hallelujah, ay kami po ay nakapasok na mga minamahal sa Killing Zone, mga minamahal. Nandun na kami mga minamahal, nakabungad na kami doon mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa Killing Zone. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, pasukin pa natin. Sabi niya, kaya ngayon nga mga minamahal, pinasok pa namin, hallelujah, hanggang nandun na kami mga minamahal talaga sa kalagitnaan. Hallelujah. Sabi ko, sir, hallelujah, putukan natin ng isang beses. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung pumayag siya, pinutukan namin mga minamahal isang beses. Hallelujah, yun na, sinagot kami ng libo-libong putok ng mga baril, mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon ng mainitang engkwentro, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, dahil nandun ako mga minamahal sa may harap. Hallelujah, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo mula sa akin mga minamahal. Sumabog po iyon. Hallelujah, 45 degrees. Papunta lahat sa akin yung shrapnel mga minamahal. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal ay walang tumama sa akin. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Dahil no, year 2010, mga minamahal, ako po ay na-assign na destino sa Malacanang. Bali, inabot po ako ng 10 taon doon, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat sa aking pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung kasagsagan po, mga minamahal, ng COVID-19, nung kalakasan niya, mga minamahal, ay nagkaroon po ng SONA ang ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte. At kami po ay nakasama doon sa event na yon. Kaya ang sabi ng sa opisina mga minamahal, lahat ng mga kasama sa event, lahat ng empleyado, mga PSJ ay kailangan magkaroon ng swab test mga minamahal. Kaya ganun nga po, nagkaroon kami ng 4 na beses na swab test. Hallelujah. Sa unang swab test namin mga minamahal, hallelujah, ay nung sinwab test kami mga minamahal, talagang pakiramdam ko sa aking sarili ay napakalakas ko mga minamahal. Wala akong nararamdaman. Hallelujah. Kaya sabi ko, wala ito. Sabi ko, kaya doon, pagkatapos namin sinwab test mga minamahal, pagdating na ng hapon, ay dahan-dahan na, parang nilalamig na ako mga minamahal. Unti-unting gumagapang ang lamig sa aking katawan. At sabi ko, lamig lang ito siguro. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung bandang gabi na mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Grabe ang sakit ng aking ulo, mga minamahal. Bigla sumisingaw sa aking mata. Ang lagnat na yun, mga minamahal. Hindi po ako nakatulog ng gabi na yun, mga minamahal. Dahil naramdaman ko talaga yung mga sintomas, mga minamahal. Sabi ko, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, kung ano man itong aking naramdaman, hallelujah. Ikaw na ang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Kaya talagang hindi po ako nakatulog ng gabi na yun, mga minamahal. Dahil nag-aalala din po ako. Nung umaga na, mga minamahal, siyempre, pasilip-silip ako sa aking kwarto, nakikiramdam ako sa aking mga kasamahan. Sabi ko, itong aking nararamdaman na ito ay hindi ko sasabihin sa aking mga kasama. Sabi ko, bahala na ang mahal pa Panginoon sa akin. Hallelujah. Alam kong hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, anong nga mga minamahal, pasilip-silip lang ako. Dire-diretso na kami doon sa may kusina namin upang kumain. Mga minamahal, hallelujah. Pag upo ko doon mga minamahal sa may hapagkainan namin, ang ulam namin noon ay paksiw na bangus mga minamahal. Ngayon, habang kumakain kami mga minamahal,
Sabi ko, ano bang klaseng lutong ulam ito? Sabi ko, wala mang kalasa-lasa. Saka, wala, paksiw ito, wala mang kaasim-asim. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung mga panglasa pala mga minamahal na nawala sa akin ay isang sintomas ng COVID mga minamahal. Sabi ko naalala ko, wala akong panlasa. Sabi ko, mga sintomas ito ng COVID. Sabi ko, hallelujah. Kaya, bilisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drinks. Sabi ko, baka malasahan ko pa. Sabi ko, kaya uminom ako mga minamahal. Pagkatapos kumain, uminom po ako mga minamahal ng soft drinks, yung Coke, mga minamahal. Pag inom ko ng Coke, mga minamahal, hallelujah. Wala talaga akong malasahan. Hindi ko malasahan yung soft drinks, mga minamahal. Lamig na lamang, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, may COVID yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya dali-dali po ako pumunta sa aking kwarto, mga minamahal. Dahil doon, tig-isaw kami ng kwarto. Sabi ko, kinuha ko yung alcohol, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah, at aking inamoy. Sabi ko, wala akong maamoy mga minamahal. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, kinuha ko yung pabango ko, mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay at aking inamoy, hallelujah. Wala rin akong pang-amoy, mga minamahal. Sabi ko, mahal ng Panginoon, nasa akin lahat ng sintomas ng may COVID. Sabi ko, hallelujah, ano ang pagkukulang ko sa iyo, mahal ng Panginoon, hallelujah. Sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah, ako nagpupuri sa iyo 2 beses, hallelujah. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi, magpupuri ako sa iyo. Sabi ko, hallelujah. Pagalingin mo lamang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah. Nung na yun mga minamahal, grabe ang hirap ko mga minamahal, hallelujah. At tumawag po mga minamahal yung, yung task force COVID na magkaroon ulit ng swab test mga minamahal. Ako po ay tumawag dito. Ako pa nag-text dito po sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit ng swab test at napakarami ang nag-positive dito sa amin. Hallelujah. Kaya sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya, Amen. Hallelujah. ganun nga po mga minamahal ang aking ginawa. Ako po nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ganun nga mga minamahal, hanggang sa ilang araw mga minamahal na grabe ang hirap ko mga Beloved minamahal. youth and singles choir, please Dahil prepare. ayaw kong uminom ng gamot mga minamahal dahil ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Hanggang sa grabe ang hirap ko mga minamahal. May time mga minamahal na ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Talagang hirap na hirap ako mga minamahal. Hindi ako makapagpuri dahil iba ang aking pakiramdam. Nang hina ako ng gusto. Hallelujah. Subalit nandyan na ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Lagi ako nagpupuri, umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Paggalingin mo ako mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa may time mga minamahal na ako'y natutulog 2:00 madaling araw, bigla akong nagising mga minamahal. Dahil, hallelujah, hindi ako makahinga mga minamahal. Grabe ang takot ko mga minamahal. Nung oras na yon mga minamahal, sabi ko, ito na yata, sabi ko, ang iniisip ko mga minamahal ay baka biglang ako ay mamatay doon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, alam kong hindi mo ako pababayaan. Hallelujah. Kaya ganun nga ang minamahal, ang aking ginawa, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako'y umiyak lagi. Hallelujah, dahil ako'y natakot talaga mga minamahal dahil yung walang naramdaman ang sintomas na yun, yung COVID na yun. Hallelujah. Hanggang sa dumating ang time mga minamahal na nung iswab test na kami mga minamahal, malapit na kami iswab test, 2 days before, bago kami iswab test, ang pangatlong swab test, hallelujah, inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Inalis mo ang aking lagnat. Maraming salamat. Hallelujah. Pero mayroon pa, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hindi pa ako yung aking ubo mga minamahal sa likod. Hallelujah. Wala pa akong panlasa. Hallelujah. Hanggang sa nung sinobtest kami ng pangatlong subtest mga minamahal, ay sabi ko, hindi ako umimik mga minamahal. Sabi ko, dahil nasa akin yung mga sintomas ng COVID mga minamahal, hanggang sa mga ilang araw ang lumipas, hallelujah, habang hinihintay namin ang result, hallelujah, ay tumawag ulit ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat na swab test, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mayroon kami pang-apat na swab test, hallelujah, pagalingin muna po ako, tanggalin mo na lahat ang aking mga nararamdaman, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, kaya patuloy ang aking pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y laging umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil talagang hindi maalis-alis mga minamahal. Talagang ninenervyos din ako mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dumating ang time mga minamahal, 2 days before, bago kami iswab test ng pang-apat na swab mga minamahal. Hallelujah. Ay inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
ang sakit sa aking likod, mga minamahal, ang sa aking lalamunan, hallelujah, at binalik ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya noong time, mga minamahal, na iswab test na kami, mga minamahal, sabi ko, hindi na ako takot dito, sabi ko, dahil inalis ng mahal na Panginoon ang aking nararamdaman, hallelujah. Kaya noong sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw, mga minamahal, ay lumabas yung result ng may pangatlong swab test namin, mga minamahal, hallelujah. At doon, napakarami ang nag-positive doon, mga minamahal. At kasama po ako sa nag-positive sa COVID-19 sa pangatlong swab, mga minamahal. Nag-positive po ako, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive ay separate kayo dito at quarantine. Quarantine po kami, mga minamahal, doon sa may barracks, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon pa ang pang-apat, hallelujah, na result. Alam kong pinagaling muna ako doon at magni-negative na ako doon, hallelujah. Kaya nung araw na, mga ilang araw, mga minamahal, may lumabas, mga minamahal, na result ng swab test. Sabi ng aking kasama, Sarge, may result na tayo pang-apat. Sabi niya sa akin, sabi ko, yung swab test mo kumusta? Sabi ko sa kanya, sabi niya, ganon pa rin, Sarge. Sabi niya, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, Amen. Hallelujah. kaya ako po ay pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At nanalangin, hallelujah, sa panandalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida Kabalik at lahat manggagawa, hallelujah, bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas na ang aking result, hallelujah. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Sabi ko, mga minamahal. Kaya habang ako po ay nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal, sa COVID-19. Amen. Hallelujah. Maraming salamat Glory to sa God. ating Hallelujah. pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking COVID-19. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa mga pag-iingat niya sa akin, sa aking buong pamilya, hallelujah. At pinapasalamat ako sa ating pinamamahal pa Jesus, hallelujah, sa mga pagpapalang pinagkalob sa amin, hallelujah, sa physical, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Lakasan po natin yung palakpak na yan, sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Daniel Pereiras. Sa inyo pong pinagpalang patutong yan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Our God is bigger than COVID-19. Amen? Amen po ba, mga minamahal? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi po na-confine ang ating pong mahal na kapatid. Mga minamahal ko, hallelujah, ang tayong niyang ginawa, mga minamahal ko, sapagat doon sa pangatlong swab test, mga minamahal ko, nag-positive po siya, mga minamahal ko. At talagang ika-quarantine na po sila, mga minamahal ko. Subalit ang ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, tumawag, mga humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang 2 beses na pagpupuri sa isang araw, ginawa niyang 3, mga minamahal ko, nanalangin siya, humingi ng habag sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At ang nangyari, mga minamahal, yung pang-4 na swab test, mga minamahal ko, sapagkat yung mga close aid talaga, mga close in security ng presidente mismo, mga minamahal ko, ay kinakailangan talagang mga minamahal ko, swab test ng mga minamahal ko, talagang strict ang monitoring sa kanila. Mga minamahal ko, amen. Sapagkat maaari nilang mahawaan, mga minamahal ko, anytime ang presidente. Kaya mga minamahal, ganun na lamang po, mga minamahal ko. At yun nga, naghimalang Panginoon, inalis ng Panginoon yung mga simptomas na kanyang nararamdaman. Mga minamahal ko, yung pang-4 na swab test, tinawagan siya, negative na. Mga minamahal ko, ang resulta, mga minamahal ko, hallelujah, yan ay himalang matatawag ng mahal na Panginoon. Amen? Ay, ang dami po hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, nakikita po natin sa balita, mga minamahal ko, araw-araw, nagre-report ng death toll, mga minamahal ko, nahahawaan, mga fresh cases, mga minamahal ko, amen? Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, narito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinalulusog, inilalayo ng mga Panginoon sa mapaminsalang COVID-19 virus na ito. Mapalakpakan po ba natin mga pinakamamahal na Panginoon? Para naman, mga minamahal ko, hallelujah, wala na tayong ibang gagawin kundi magpasalamat, mga minamahal ko. Hindi po biro itong
mga pandemyang ating kinakaharap, mga minamahal ko. Amen? Eh, ang dami pong mga balibalita dyan sa Bicol, mga minamahal ko. Talagang takot na mga LGUs, mga minamahal ko, sabagat para daw baka matulad doon sa kaso ng India, mga minamahal ko, sabagat wala na pong mapaglagyan ng mga pasyente, mga minamahal ko, at yung mga nangangamatay, mga minamahal ko, kulang na lamang na talagang sunugin na lamang, ibaon na lamang, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, even yung mga crematorium, mga minamahal ko, ay talagang wala na po, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, kumbaga, hindi po na po nila mga minamahal, makontain mga minamahal ko, ang dami pong namamatay. Kaya mga akala natin mga minamahal ko, hallelujah, ganun-ganun lamang. Napakahirap po mga minamahal ko yung ating pong kasalukuyang binabata mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po nasa gitna mga minamahal ko ng walang kasiguraduhan mga minamahal ko. Nakakatakot na panahon. Pero mga minamahal ko, ang sabi nga mga minamahal ko ng Psalms 124 verse 8, mga minamahal ko, hallelujah, the Lord is my helper who made heaven and earth. Mga minamahal ko, ang tulong mga nanggagaling sa mga Panginoon na lumikha ng langit at ng lupa. Mga minamahal ko. So walang imposible. Walang hindi kayang resolbahin ng mga Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos. Tabang naganda, ating beloved youth and singles choir. Tayo po muna lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and losing the whirlwind that was spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life is not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never leave me your word. I've waited so long, but I saw it was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan mga minamahal ko ang mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po umawit ang kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir, para po sa lahat po ng haligi ng tahanan, sa ating pong beloved tatay, mga daddy, papa, kami po ay bumabati ng isang Happy Father's Day po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah.
God and the Prince of Peace. He promised us that He would be a Father, and He would love us with love that would not cease. Well, I tried it, and now found His promise so true. Everything He said that He would be. The finest words I know could not begin to tell just how much really means to me. Hallelujah. Is more wonderful than my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. And He's everything that my soul ever longed for, everything He promised, and so much more. He's more amazing, more than marvelous, more than miraculous. He couldn't be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Hallelujah, hallelujah. Amazed to think the King of glory would come to live within the heart of man. I marvel just to know He really loves me. When I think of who He is and who I am, He's more wonderful than my mind can conceive. He's Praise the more Lord. wonderful than my heart can believe. He will be my highest hopes and fondest dreams. Oh, He's everything that my soul ever longed for, everything He promised, and so much more. Is more than amazing, more than marvelous, more than miraculous. He would ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Oh, He's everything. He's everything that my soul ever longed for, everything He promised, and so much more. He goes beyond than marvelous.
ever been. He's more than wonderful, more than wonderful. That's what Jesus is to me. Then my soul ever longed for everything He promised and so much more. is more Is more than marvelous, more than miraculous. He ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin nga napakabait at pinakamamalapay na Kristo. God bless you, beloved youth and single choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, sa pakikinig ng ating pong pakikinig ng mga patutuo ng ating mga pinagpalang mga kapatiran. At atin naman pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved Sister Mary Jane Amadera. At to be followed po mga minamahal ko by a special presentation. Purihin natin ang pinakamamahal na meron po tayong special na mga handog mga minamahal ko, hallelujah. At maghanda rin po ang beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, at ang beloved sister Eileen Ogasaki. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat at pagsamba sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Akin din pong binabati ang atin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, and we also cherish the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda, to their beloved children po, sa atin pong mga minamahal na mga manggagawa, sa atin pong mga minamahal na kapatiran, mga minamahal. Ako po bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. At ako man din po ay bumabati sa lahat po ng ama, mga papa, daddy, mga minamahal, ng isang happy Father's Day po sa atin po. Praise the Lord. Sa inyo pong lahat, Hallelujah. mga minamahal. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon po ito, mga minamahal, na ako po'y muling kinahabagan na atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na makauwi po, mga minamahal, dito po sa dako po ng Pangasinan upang muli maghayag, mga minamahal, ng mga bagong pagpapala na pinagkaloob natin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, mga minamahal, akin pong sariwain na dati-rati, mga minamahal, ay ako lang din po, mga minamahal, yung dumadalo po dito, mga minamahal, sa atin pong banal na gawain. Sumasama lamang po ako sa atin pong mga tito at tita, mga minamahal. Ngunit nariyan po, mga minamahal, number one po na nag-uusig po sa akin noon, mga minamahal, ay ang akin pong beloved mother, mga minamahal. Ngunit tunay nga po, mga minamahal, na walang matigas na puso pagmahal na Panginoon na po ang humipo, mga minamahal. That's right, amen. Sa kasalukuyan, mga minamahal, ay kasama ko na rin po silang dumadalo at bautismado na po sa tubig sa pangalan ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako pinagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil mula nung ako po'y nag-start na mag-aral, mga minamahal, hanggang nung ako po'y graduate, hanggang sa paghahanap, mga minamahal, ng trabaho, mga minamahal, mahal na Panginoon po lahat nag-provide ng akin pong pangangailangan. At ganun din po, mga minamahal, na ako nga po'y pinagkalooban ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ng trabaho po sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kung alam po natin kung gaano po kahirap, mga minamahal, yung sitwasyon, lalo na po ngayon doon, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, kaliwat kanan, mga minamahal,
COVID-19, maririnig mo mga minamahal, at hindi ko po inaasahan mga minamahal na dumating po sa point mga minamahal na ako po'y pinamalas ng mahal na Panginoon ang kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Dahil nitong last month mga minamahal, ako nga po dati mga minamahal, naka-base po sa head office po ng amin pong company sa dako po ng Binondo mga minamahal. Ngunit dahil nga po sa kailangan nga po mga minamahal ng skeletal, na hindi po pwede mga minamahal yung tabi-tabi sa office mga minamahal, kaya ang management mga minamahal, hinati-hati po kami mga minamahal, nilipat po kami sa iba-ibang branches mga minamahal. At that time mga minamahal, kasama po ako mga minamahal sa nalipat po ng branch mula Binondo mga minamahal, nilipat po ako sa Makati branch po namin mga minamahal. At nariyan po mga minamahal na marami po kaming nilipat doon mga minamahal, na occupy po namin yung buong floor ng isang building doon mga minamahal. Nasunod po namin doon mga minamahal yung social distancing sa office mga minamahal. Ngunit hindi po may pagkakaila mga minamahal dahil sa opisina namin mga minamahal, common po yung pantry, common CR, nandiyan na nakakahalubilo mo pa rin po lahat mga minamahal ng kasama mo po sa office mga minamahal. At nariyan mga minamahal na may isang beses po mga minamahal na kami po ay nagulat sa pinabalita po sa amin ng nurse po namin mga minamahal. Ngunit nung time na yan mga minamahal, bago pa man po mga minamahal, umusad mga minamahal yung problema na yan within sa amin po mga minamahal sa dako po ng Makati branch, ay nag-claim na po ako agad mga minamahal na nalangin sa mahal na Panginoon na yung pagkakataong ito na ibinigay mga minamahal ng mahal na Panginoon ay magsisilbing patotoo at hindi ito magiging negatibo mga minamahal. Dahil nariyan po na ako po mga minamahal, pag pumapasok po ako sa opisina, 5:30 ng madaling araw mga minamahal, umaalis na po ako sa amin pong boarding house dahil ako po ay nakatira sa dako po ng Cubao doon mga minamahal. At babiyahe po ako papunta po ng Makati mga minamahal. And that time mga minamahal, may isang araw na Friday na po nun mga minamahal. Madalas po ako po yung nauuna sa office mga minamahal, tapos sunod-sunod na po rin silang darating mga minamahal. Nakakarating po ako sa office ng mga 6:30 to 7 a.m. mga minamahal. Pagdating ko po doon mga minamahal, nilapitan po ako ng janitor po namin. Ang sabi po, "Ma'am, baba po muna kayo." Ang sabi niya sa akin mga minamahal. Ako po mga minamahal, wala po akong idea kung bakit ganun po yung sinabi niya mga minamahal. Ngunit nariyan po na naglakas loob po akong nagtanong sa kanya mga minamahal. Ang sabi ko po, "Kuya, bakit mo po ako pinapababa? Dadalhin ko na po ba yung gamit ko? Ano pong meron?" Sabi ko. Sabi niya po mga minamahal na, "Kausapin mo na lang po yung nurse," sabi niya mga minamahal. Dumating po yung nurse sa floor po namin mga minamahal. Ang sabi niya po, nung marami na po kami doon mga minamahal, in-announce niya na bumaba po muna kaming lahat dahil yung isang janitor po mga minamahal sa floor namin ay nag-positive nga daw po mga minamahal sa COVID-19 mga minamahal. Lahat po kami nun mga minamahal ay kinabahan. Inisip po namin kung nakasalamuha ba namin yon, kung nakasama ba namin siya that time nung pumapasok pa siya mga minamahal, dahil nagpakita nga po siya ng mga malalalang sintomas po mga minamahal. Nung in-announce po yun mga minamahal, lahat na po ng kasama ko nagpapanik. Pinauwi po kami nung araw na yan, Friday ng umaga mga minamahal. Bumalik po ako mga minamahal sa Cubao. Nasa loob lamang po ako ng kwarto ko sa boarding house mga minamahal. Masyado po ako nag-overthink noon mga minamahal. Inisip ko, pinapakalma ko po yung sarili ko noon mga minamahal. Inisip ko, sabi ko, hindi ko naman nakasalumuha yun, hindi ko naman yun nakasama sa pantry, hindi ko naman yun nakausap. Nariyan mga minamahal na nag-create ng GC mga minamahal sa messenger yung nurse namin na lahat nga daw po na nilista ng janitor na direct contact niya, kailangan magpa-swab. Kinabukasan mga minamahal. At hindi nga po ako na-declare mga minamahal na first contact po mga minamahal na direct contact nung janitor na yun mga minamahal. Kaya yung first batch na nagpa-swab sa amin mga minamahal, sila lamang po yung pinaswab ng kinabukasan mga minamahal. At umaga po yung swab nila, kinahapunan, may result na po agad mga minamahal.
Ang sabi ko po, buti na lang, hindi ako sinama. Sabi ko, pinapakiramdaman ko po yung sarili ko kung may mga sintomas din ba ako, mga minamahal. Patuloy po ako nasa kwarto sa dorm. Sa boarding house po namin, mga minamahal. Ngunit, kinagabihan po, mga minamahal, Saturday ng gabi. Sa GC po namin, isa-isang naglabasan ng result, mga minamahal, lahat ng direct contact ng janitor po namin, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, hindi po ako lubos makapag-isip noon, mga minamahal. Talagang natutulala po ako ng mga minamahal dahil pag-send po nila ng mga result, mga minamahal. Lahat po sila, mga minamahal, ay nag-positive po, mga minamahal. Iniisip ko po, mga minamahal, yung buong first batch na yon na dineclare na first contact ng janitor namin, lahat yun kasama ko sa office. Yung isa nakaupo sa kanan, yung isa nasa kaliwa ko, yung nasa likod at nasa harap ko, mga minamahal, lahat sila nag-positive, mga minamahal. Kaya no choice ang sabi ng nurse, lahat na sa floor, buong floor, ay kailangan na magpaswab ang sabi, mga minamahal. Kaya inisked po kami agad, mga minamahal. Kasama na po ako doon, mga minamahal. Nasa 10 na lang po kami na hindi napapaswab, mga minamahal. Lahat po ng naunang 10 po ata yun, mga minamahal, na mga ka-office mates ko na direct contact ng janitor na naunang nagpaswab. Lahat po sila positive. Lahat po yun, mga minamahal, ikatabi ko sa opisina. Kaya ang sabi po sa akin, MJ, kasama ka na sa magpapaswab bukas, naka-schedule ka na magpaswab kasi yung mga katabi mo nag-positive na sa opisina nyo. Sabi, mga minamahal, that day, mga minamahal, gabi, mga minamahal, at chinat ko po yung pinsan ko, nakasama ko po sa kwarto. Sabi ko, Insan, huwag ka muna dito matulog sa kwarto. Sabi ko, mga minamahal, dahil ako po, mga minamahal, nag-aalala dahil kung sa sariling isipan ko lamang po, mga minamahal, kahit wala po akong pinapakitang kahit anumang sintomas, mga minamahal, alam ko po, mga minamahal, na baka isa nga rin po ako sa nahawaan, mga minamahal. Ngunit nagtiwala ako sa mahal na Panginoong Hesus. Gabi niyan, mga minamahal, di po ako kumain. Nanalangin po ako sa kwarto, mga minamahal, mag-isa ko. Naka-off lahat ng fan. Sabi nila, magsuob ka, uminom ka ng pinakuloang luya. Ang dami nilang sinasabi, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako makapag-focus noon, mga minamahal. Ako na lamang po ay nanalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon, walang kwenta lahat ng mga yan kung hindi ako sa iyong mananampalataya. Kaya patuloy ako nagkumapit sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kinaumagahan, mga minamahal. Ang swab ko po, mga minamahal, isa na ako po ng Makati pa, mga minamahal. Nung nag-prepare na po ako, umaga po yung swab ko, mga minamahal. Pag alis ko po ng bahay, yung mga nakakasalubong ko po sa dorm, sinichika po nila ako paglabas ko po, mga minamahal, ng kwarto ko. Sabi, MJ, di ka lumalabas. Sabi, mga minamahal, hindi po ako makapagsalita. Hindi ko po sila kinakausap dahil ayoko po silang makasalambuha, mga minamahal. That time, tumiretso po ako, mga minamahal, sa Makati. Marami po, mga minamahal, yung nagpapaswab. Naabutan ko po doon yung mga second batch po sa opisina po namin, mga minamahal, na naka-schedule po magpaswab that day. Nakausap ko pa po yung isa, mga minamahal. Yung checker po namin yun, mga minamahal, nakasabay ko rin po magpapaswab. Sabi, MJ, nag-aalala ako, sabi, inuubo-ubo po siya, mga minamahal. Hindi ko po siya gaanong nilalapitan nun, mga minamahal. Ngunit nagkakausap po kami, mga minamahal. Wala po sa isip ko nun na baka isa rin to sa nahawaan. Wala po kaming ganong mga mindset nun, mga minamahal. Basta sabay po kami nag-swab, nagkakausap pa po kami nun. Then nung schedule na nung swab, mga minamahal, nanalangin po ako, mga minamahal. Nung ako na po yung nandun, nagpa-swab po ako, mga minamahal. Before po ako, mga minamahal, isa lang doon, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala. Sabi ko, walang imposible sa'yo. Pagka-uwi ko ng boarding house, mga minamahal, nakatulala lamang po ako maghapon, nagkulong lamang ako sa kwarto, nag-aantay ako ng result, kasi within that day, makukuha din po agad, sabi nila, mga minamahal, mga gabi. Nag-antay po ako hanggang gabi, hindi po ako makakain, mga minamahal, wala po akong ibang kinakausap. Nananalangin lamang po sa akin, ako po, sa atin po pinakamamahal, Panginoong Hesus. Nariyan po, mga minamahal, mga alas 6, alas 7 ng gabi, mga minamahal, na nariyan nga po na ang sabi, MJ, may result na daw, i-visit mo yung website na to ng Makati Med.
Nandyan po mga minamahal na that time sabi ko, ma'am, hindi ko kaya. Sabi ko, natatakot po akong tingnan yung result. Sabi, sige kami na mauna. Sabi nila, mga minamahal. 10 po kami mga minamahal. Yung wala mga minamahal na una na po, tinignan nila. Then, isa-isa nilang in-screenshot yung result. Then, sinend sa GC namin mga minamahal. Lalo po ako naiyak na tulala mga minamahal dahil lahat po ng kasabayan ko nag-swab mga minamahal at sila positive din po mga minamahal. May isa na lamang po yung kasama ko during that day mga minamahal na nagpa-swab kami na nakakausap ko. Sabi ko, ma'am, nagkausap pa tayo nun before tayo magpa-swab. Anong result ng swab mo? Sabi ko sa kanya, wait, todo na iyak ko nun mga minamahal. Dahil takot na po ako, hindi ko po alam yung gagawin ko pag ako po yung natamaan ng COVID doon mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na tinignan niya na po yung result niya, mga minamahal. Pagkasend niya po sa akin, mga minamahal, lalo po akong nanlupasay, mga minamahal, dahil positive din po siya. Ako na lamang po, mga minamahal, yung inaantay nila, sabi nung nurse, i-close na yung buong floor sa office niyo. Lahat na nag-positive, sabi, iti-temporary close na muna to sa sanitize. Then, kailangan na muna sa mga quarantine facility, lahat na nag-positive. Ako na lamang inaantay, sabi ni Ma'am MJ, sabi nila mga minamahal, pasend na din po nung result nung iyo. Mga minamahal, hindi ko po kaya, nanginginig po yung kamay ko, mga minamahal, ngunit bago ko po yun i-open, mga minamahal, nag-rebuke po ako, mahal na Panginoon. Sa iyo lamang po ako magtitiwala sa mga gantong pagkakataon. At noong pagtingin ko, mga minamahal, ng result ng akin, mga minamahal, ako lamang po yung nag-negative sa Praise the Lord! Oh, hallelujah! Hindi po sila Lord, naniniwala, Lord Jesus, mga hallelujah. minamahal, dahil pagtingin ko po ng result ng akin, mga minamahal, talagang napasalampak po ako sa sahig, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, grabing pagpapala mo. Anong ginawa ko para mahalin mo ako ng ganito? Amen. Mga minamahal, Hallelujah. nung pagkakataon niya, nanginginig yung kamay ko, in-screenshot ko yon. Sabi ko, inaantay nila mga minamahal dahil ako na lamang po hindi nakakapag-submit nung result, mga minamahal. Pag-send ko, mga minamahal, lahat sila, hala, seryoso ba yan? Seryoso ba yan? Lahat sila mga minamahal, nag-positive. Sabi nila, MJ, kaharap mo ko, kausap kita nun. Bakit ikaw lang hindi nahawaan sa atin? Anong meron ka? Sabi nila. Sabi ko, pagsamahan na Panginoon tayo nagtiwala. Praise the Lord! Wala namang Hallelujah! karamdaman yung dadabo sa atin, mga minamahal. After po niyan, mga minamahal, lahat na po kami, mga minamahal, ay sinabihan na po mga minamahal na mag-work from home na daw po, mga minamahal, dahil sinarado na nga po yung office namin sa Makati branch, mga minamahal. Mga ilang linggo po ako noon, mga minamahal, na nag-work from home, nakalipos na po noon, na yung mga nag-positive po sa amin, mga minamahal, unti-unti na rin po silang gumagaling, mga minamahal. Mga ilang buwan na rin, aabot na rin po ng buwan, mga minamahal, na nandun po ako as work from home po ako, mga minamahal. Ngunit, sabi ko, nung time na yun, na naka-work from home ako, mga minamahal, hindi po ako naglalabas noon, mga minamahal. Ngunit yung mga kasama ko po sa boarding house, mga minamahal, may mga trabaho rin po sila, everyday rin po silang maalis, mga minamahal. Then one time po, mga minamahal, sa weekend po nun, mga minamahal, nanibago po ako, mga minamahal, dahil bigla na lamang po ako nakaramdam ng pananakit ng ulo. Ang sabi po ng kasama ko sa dorm, baka migraine lang yan, inom ka ng maligamgam na tubig. Sabi, mga minamahal, namalengke po kami ng madaling araw na yan, mga minamahal. Pag uwi ng bahay, sabi ko, ate, ang sakit talaga ng ulo ko. Humiga ako nun, mga minamahal, mga ilang oras pa lamang po ako nakahiga. Tinext ko po, mga minamahal, yung kasama ko po sa dorm, sabi ko, ate, hindi ko po kayang tumayo, nahihilo ako, sabi ko, mga minamahal. Pumasok po siya sa kwarto ko, mga minamahal. Hinawakan niya yung noo ko, sabi, ang taas ng lagnat mo, Jay, sabi sa akin, mga minamahal. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko noon. Hinaplusan po nila ako, mga minamahal, ng towel na may tubig, mga minamahal, na para lamang po bumaba yung lagnat ko, mga minamahal. Hindi ko pa po nun inisip na baka nga sintomas nga, dahil sintomas nga po ng COVID yun, baka nga may COVID ako. Wala po kaming ganyang mga mindset nun, mga minamahal. Ngunit nung pagkakataong yan, mga minamahal, sa paglipas ng mga araw, mga minamahal, na-observe ko po yung sarili ko, mga minamahal, na bakit hindi ko maamoy yung pabango ko? Bakit pag nag-i-spray ako ng alcohol, wala akong maamoy? Hindi pa po ako nag-iisip noon, mga minamahal, kung ano man po yung karamdaman ko, mga minamahal. Ngunit may one time, sinubukan ko po, mga minamahal,
Nag-post pa po ako noon, mga minamahal, sa social media na kumakain po ako, mga minamahal, ng lemon. Pinapapak ko po yun, mga minamahal. Yung lemon na yun na napakaasim, mga minamahal, pinapak ko yan, wala akong malasahan, mga minamahal. Masyado ko, mga minamahal, pinag-isip yung sarili ko na baka nga sintomas nga ito, mga minamahal, ng COVID-19. Sabi ko, mahal na Panginoon, tuso talaga ang kaaway. Kung kailan naka-work from home na ako, saka naman ako dinapuan ng mga sintomas na ganito. Nung time na yon, mga minamahal, ino-observe ko yung sarili ko na nanalangin sa mahal na Panginoon. Kung ikaw, mahal na Panginoon, ang naglayo sa akin sa building namin na yun, na ako lamang po yung hindi mo dinapuan ng karamdaman na yun, alam ko sa pagkakataong ito, pagagalingin mo akong muli. Sabi ko sa atin po, pinakamamahal na Panginoon, nag-claim po ako agad, mga minamahal, dahil alam kong walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. That time, mga minamahal, nung nararamdaman ko po na wala po akong panlasa at pang-amoy, nag-announce po yung head namin, mga minamahal, na lahat ng naka-work from home sa Cubao, dati, mga minamahal, sa Makati po ako, ililipat na daw po ako ulit, mga minamahal, sa Cubao branch po namin, mga minamahal, which is malaking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil walking distance na lamang po yung sa bahay, mga minamahal. Ngunit that time, nag-declare sila, mga minamahal, na bago ka lumipat sa Cubao branch, kailangan mo muna magpaswab. Sabi ko, mahal na Panginoon, may mga nararamdaman akong sintomas. Sa pagkakataong to, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, nag-doubt po ako, mga minamahal, na baka nga this time na pangalawang swab test ko ay mag-positive na ako dahil nakakaramdam ako ng mga sintomas, mga minamahal. In-announce nila kinabukasan, Jay, magpa-swab ka na, papasok ka na sa Cubao branch. That time, mga minamahal, masyado po ako, mga minamahal, yung kaba ko, mga minamahal, ngunit mahal na Panginoon, gaya ng una kong ginawa, mananalangin lamang ako sa iyo ako magtitiwala, mahal na Panginoon. That time, gabi, mga minamahal, before ulit ng araw ng swab ko, nagsuob ako, yung sinasabi nila, mga minamahal, inamoy ko yung Vicks, mga minamahal. Hindi ko pa rin siya maamoy, mga minamahal, yung Vicks. Kumakain ako ng mga prutas, mga minamahal, hindi ko malasahan. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala. Kinaumagahan, before ako pumunta, mga minamahal, sa swab area nila, mga minamahal, mahal na Panginoon, sa uling pagkakataon, palakasin mo yung loob ko. Sabi ko, mga minamahal, nag-open ako, mga minamahal, yung Vicks, ilagay ko sa maligamgam na tubig. Nung inamoy ko yun, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat po, naamoy ko na yung Vicks, mga minamahal. Praise the That time, Lord. mga minamahal, Hallelujah. na nag-try din po sila na ipinanguya po sa akin nung kadorm ko, mga minamahal, yung luya. Nalasahan ko na rin po lahat, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung isa itong magandang senyalis mula sa iyo, mahal na Panginoon, nagtitiwala ako na sa pagkakataong to, muli kang magpapakita ng himala. That time, mga minamahal, umaga, nagpaswab po ako ulit, mga minamahal. Umuwi po ako ng bahay, di po muli ako lumabas ng kwarto, mga minahal. Nasa loob lang po ako nag-aantay ng result. Kinahaponan, may resulta na po, mga minamahal. Pagtingin ko po ng result ako, mga minamahal, muli ako po'y kinahawagan ng mahal na Panginoon na negative po yun muli, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Ang sabi ng mga katrabaho ko, kahit ilang ipaswab nyo kay MJ, kahit everyday yun ipaswab, may anting-anting ata yan, tiyan nadadapuan ng COVID. Mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, ang mahal na Panginoon lamang yung kasama ko. Kung sa mahal na Panginoon tayo magtitiwala, mga minamahal, wala ka namang sakit ang dadapo sa iyo na hindi mo kayang lampasan. That day, mga That's right. minamahal, Hallelujah. hanggang sa mga oras na to, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil nag-negative nga po ako sa swab, mga minamahal, ay natuloy na po ako sa Cubao branch, which is super lapit na po nun sa dorm ko, mga minamahal, sa boarding house namin sa dako po ng Cubao, mga minamahal. Kahit sobra po yung pasalamat ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon, mga minamahal, hanggang ngayon patuloy po siya nagpapakita ng mga himala at pagpapala buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Mary Jane Amadera, for that blessed testimony. Mga minamahal ko, hallelujah. Is there anything too hard for the Lord? Mga minamahal, mayroon pang mahirap na bagay sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng kanyang mga kasamahan, nag-positive lahat, mga minamahal ko. Meron ba yung anting-anting? Anong meron sa kanya? Mga minamahal ko, hallelujah. Isa lang ang ating alam. Meron tayong Diyos na kasama. Meron tayong Diyos na masasandigan. Meron tayong Diyos, mga minamahal ko, na maaasahan, mga minamahal ko, in every circumstances, mga minamahal ko. Hallelujah.
Ang sabi ng Psalms chapter 46 verse 10, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth." Mga minamahal ko, be still. Huwag magpanik. Don't be frantic, mga minamahal ko, sabagat naranasan din ng inyong abang lingkod, mga minamahal ko. Hindi ko pa po nasasabi sa inyo mga 4 months or 3 months ago, mga minamahal ko, tinawagan din ako ng aming HR department nung ako po'y hindi pa po nag-retire, mga minamahal ko, sabagat meron po kami nakausap na isang principal dyan sa may dako ng Manila, mga minamahal ko, nag-positive po siya, mga minamahal ko, at talagang kinontak lahat ng kanyang mga direct at close contacts, mga na nakausap, at isa ang yung abang lingkod, mga minamahal ko, at nung tinawagan po ako, mga minamahal ko, mind you, talaga pong meron pong chilling effect na tinatawag. Nakakatakot po, mga minamahal ko, amen? Bagamat hindi ko ito sinabi sa aking mahal na kabiyak, mga minamahal ko, pero binawi rin, mga minamahal ko, nag-negative na pala yung amin pong nakausap. Kaya, mga minamahal ko, what a relief ang sabi ko, mga minamahal ko, hallelujah. Pero itong ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal ko, ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hindi makakain, hindi makatulog. Parating nag-iisip, mga minamahal ko, na what if nag-positive siya. Pero mga minamahal ko, all for the glory of God ang nangyari, mga minamahal ko. Amen? Para sa ikaluwalhati ng mahal na Panginoon. 2 times, mga minamahal ko, hallelujah, imposible. Kung mga minamahal ko, wala tayong pananampalataya, yung mga makasanlibutan, mga minamahal ko, mag-obserba, imposible. Nakausap siya ng mga nag-positive, mga minamahal ko. Talagang nakasalamuhan niya talaga. Sa isang floor lang sila, mga minamahal ko, na mamalagi. At talagang, mga minamahal ko, paikot-ikot lamang yung virus doon. Hindi natin masasabi mga na lumalabas, mga minamahal ko, hanggat walang nangyayaring disinfection, mga minamahal ko. Kaya imposible talaga. Pero mga minamahal ko, sa Diyos, walang imposible. Kapag mga minamahal ko, nananampalataya tayo, mga minamahal, kagaya ng ating beloved brother Dan na nagpatoto kanina, mga minamahal ko, amen? At talagang nakaranas talaga po siya, mga minamahal ko, ng simptomas, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, sa unat panalangin ng tao ng Diyos, ng man of God, mga minamahal ko, amen? Ng ating beloved pastoral workers, mga minamahal ko, hallelujah, ang Panginoon kumilos, mga minamahal ko. Walang confinement na nangyari, walang gamutan, amen? Pero ito ngayon ang ating mga kapatid, nagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah, that he has fully recovered from that COVID-19. Mga minamahal ko na talagang ang dami na pong pinatay. Amen? Amen? Milyones na po, mga minamahal ko, worldwide. Mga minamahal ko ang total deaths, mga minamahal ko, hallelujah. At araw-araw, talagang nakikita po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang listahan, amen? Amen? Na mga namamatay at nahahawaan, mga minamahal ko, ng COVID-19 na ito, mga minamahal ko. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang kagandahang loob, mga minamahal ko, hallelujah, na may mga patutuong ganito, mga minamahal ko, hallelujah, para mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, manampalataya talaga, mga minamahal ko, magtiwala, at mga minamahal ko, umasa ang mga anak ng Diyos. Amen? Sa Kanya, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Purihin natin yung akala natin, mga minamahal ko, oh, may pera ako, Brother Noel, mayaman ako, marami akong koneksyon. Anong sinasabi natin, marami tayong koneksyon? Marami tayong pera. Ang dami pong mga mayayaman, mga milyonaryo, mga celebrities, mga kakilala sa lipunan na wala silang nagawa nung mga minamahal ko na infect ng COVID-19. Hindi sila maipasok sa ospital sapagkat puno na. Mga minamahal ko, wala ng doktor na mag-a-attend sa kanila. Amen? Pero tayo, mga minamahal ko, wala man tayong kakilala, wala man tayong gaanong masyadong pera, pero meron naman tayong Diyos, mga minamahal ko, na makapangyarihan sa lahat. Kulang na palakpak yan, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong special presentation. Amen? At sa mga daddies ng tahanan siguro, mga minamahal ko, amen? Amen? At akin na pong pinagkakalobang buong pagkakataon, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga performers, mga minamahal ko, ating mga beloved selected children's choir po pala, mga minamahal ko. Para sa mga daddies, palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. At bago po kami umawit, mga minamahal, mag-alin ng paboring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Atin pong pinapabot muna ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. At atin din pong napapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, and we always cherish the blessed memories and teaching of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. At ating pong binabati, mga minamahal, ang ating dearly beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, Minister Weldy James Almeda Jr., ating pong beloved ordained preacher, beloved elders, sa lahat po ng ama ng tahanan, amen, sa buong mundo, sa nakaririnig ng tinig na ito, ng happy Father's Day. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Your name is great and greatly to be praised. Let everything that has breath, let everything that has breath, let everything that has breath, praise the Lord. Let everything that has breath, let everything that has breath, let everything that has breath, praise the Lord. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Your name is great and greatly to be praised. Let everything that has breath, let everything that has breath, let everything that has breath, praise the Lord. Let everything that has breath, let everything that has breath, let everything that has breath, praise the Lord. Your kingdom come, your will be done. Your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. On earth as it is in heaven. Your kingdom come, your will be done. Your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. On earth as it is in heaven. Your kingdom come, your will be done. Your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. On earth as it is in heaven. Let everything that has breath, let everything that has breath, let everything that has breath, praise the Lord.
everything that has breath, let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We're gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. Hear our hearts, and we move anything that is standing in the way of coming to you today. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. We're surrounded by many, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. And though we are few, we're surrounded by many who have crossed that river before. And this is the song we'll be singing forever. Holy is the Lord.
is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang. Praise the Lord. Praise God, hallelujah. God bless you, beloved performers. Special number na yan, mga minamahal ko, hallelujah. Para sa ating special celebration, mga minamahal ko, pag-aalala sa lahat ng mga daddies, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y patuloy na makapakinig ng mga pinagpalang mga patuto at atin naman po ang tinatawagan, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. At sunod po siya ng ating beloved sister Eileen Ogasaki. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Ako po'y nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan nating pinakamamalapang Jesus at ating din po pinapaabot ang dobling paggalang. Amen. Hallelujah. And we give double honor and respect to our dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, sa kanilang pong mga beloved children. Lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At Happy Father's Day po muli sa lahat ng ama, sa lahat ng haligi ng tahanan. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamalapang Jesus. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat muli sa ating pinakamamalapang Jesus sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalupo sa akin, na ating pinakamamalapang Jesus sa patuloy na pag-iingat po sa akin, sa aking mga mahal sa buhay, sa lahat ng mga pagpapala, mga blessings na aming natatanggap at tatanggapin pa, mga minamahal. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Akin lang pong ibahagi ang kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay nung hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang buhay ko po noon, mga minamahal, ay masalimuot, mga minamahal, napakagulo, walang kapayapaan, walang kagalakan, mga minamahal, sapagkat ang abang lingkod ay bunga rin po, mga minamahal, ng broken family. Talagang hindi ko po naranasan, mga minamahal, ang kung paano ba ang pagmamahal ng isang ama, mga minamahal. At kayo pinagpala sapagkat buo ang pamilya, mga minamahal. At ang yabang lingkod, mga minamahal, yung inisip ko noon, mga minamahal, parang wala nang nagmamahal sa akin sapagkat kapag ako'y nakakagawa ng hindi maganda sa side ng aking father, itinatapon ako, mga minamahal. Doon muna ako sa aking ina, sabi ng aking ama. At ganun din yung aking ina, nung lumuwas din po sila, pumunta sila ng Mindoro. Ako lamang po ang naiwan, ay balik na naman po ako sa aking father, mga minamahal. At hindi rin po kami magkasundo nung kanyang asawa, mga minamahal. Kahit ang aking ginawa noon sa paghahanap ng pagmamahal sa mga kaibigan na lang, mga minamahal. Subalit hindi magandang kaibigan sapagkat yung aking napuntahan ng mga kaibigan, membro ng fraternity, mga minamahal, ang yung abang lingkod, naging members ng fraternity, naging talamak sa mga bisyo, pag-inom, sa paggamit ng marijuana, mga minamahal. At kung minsan talagang pinagdadala pa ng deadly weapon, mga minamahal.
sapagkat hindi ko pa po alam noon, mga minamahal, kung ano ba ang kahihinatnan ng aking buhay, mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng ating pinakamamalapang Jesus, ang isang katulad ko, mga minamahal, na isang basahan sa harapan ng ating pinakamamalapang Jesus ay kanyang pinulot at pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sapagkat hindi ko po alam, hindi man lang sumagi sa aking isip na isang araw ang iyong abang lingkod narito sa inyong harapan at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Noon, mga minamahal, bagamat ako po ay nakatapos ng kuleyo, mga minamahal, ay parang hindi rin po nakatapos sapagkat barkada dito, barkada doon, mga minamahal, happy-go-lucky, at hindi pa po nakaranas ng kung paano naghanap ng trabaho, mga minamahal. At sabi nga po ng aking ina, maghanap ka na ng trabaho mo. Sabi niya, kapag naghahanap ako ng trabaho, dahil overage na ako, mga minamahal, wala pong tumatanggap sa akin, mga minamahal. Minsan, ako'y nagsasama ng aking kaibigan upang mag-apply, mga minamahal, ay imbis na akong matanggap, yung aking isinama ang natatanggap, mga minamahal. Kaya ako ang yung abang lingkod, umuwi, ay lulugo-lugo, mga minamahal. Subalit naging iba ang pangyayari, mga minamahal. Nabaliktad, mga minamahal, nung aking makilala ang ating pinakamamalapang Jesus. Ginamit po ang aking beloved wife, mga minamahal. Yung aking beloved wife, mga minamahal, ay may karamdaman yan, mga minamahal. Sa lalamunan, mga minamahal, yung cancer sa lalamunan, mga minamahal, sapagkat nais nang mag-abroad noon, sapagkat yung kita dito sa Pilipinas maliit, mga minamahal. Sa kagustuhan na maiangat kahit papaano ang pamumuhay, ay nagdesisyon sa mga ibang bansa, mga minamahal. Subalit, doon lamang sa doktor, mga minamahal, ay natigil na. Nawasak na yung pangarap, mga minamahal. Sapagkat sabi ng doktor, meron kang cancer sa lalamunan, 2 years na lang ang itatagal ng iyong buhay. Kung hindi mo ipapaopera, sabi niya, mga minamahal. Amen. Subalit, hindi na kontento. Sinamahan ko po siya dyan sa BMU. Gaya ng naunang findings ng doktor, ganun din po, meron po siyang cancer, mga minamahal. Subalit, hindi po kami sumuko, mga minamahal. Kami dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Nung siya'y dumalo, sabi ng auntie niya, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nang siya'y dumalo, kasama ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Nung kami nagpatuloy sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus, yung taning na 2 years, mga minamahal, sa aking beloved wife, mga minamahal, 8 years na po. 8 years na. Hanggang ngayon, yung aking beloved wife, malakas na malakas. Praise the Lord. Oh, Pinagaling ng hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Balik po tayo dun sa trabaho, mga minamahal. Walang tumatanggap. Ang ginawa namin, patuloy lamang sa pagdalo, mga minamahal. Naranasan namin, wala kaming ulam, wala kaming makain, mga minamahal. At pakuluan mo lang yung tubig at lagyan mo na asin. Yan na yung ulam namin. At hindi kami sumuko, mga minamahal. Nagpatuloy kami sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus. At dumating ang araw, mga minamahal. Hallelujah. Ito na po yung araw. Kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang inyong bang lingkod, nag-apply doon sa PRCAS, mga minamahal, bilang chief inspector, mga minamahal. Subalit pagdating namin doon, mga minamahal, sabi nung, sapagkat meron akong mga nakasabayan, puro mga fresh graduates, mga minamahal, mga accounting, mga accountant, mga engineer, mga architect, mga minamahal. Kaya sabi nila, ang available na lang para sa'yo, messenger, sabi mga minamahal. Yung chief inspector, wala na. Napunta na doon sa mga talagang matataas na mga bagong graduate, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi pa rin nawalan ang pag-asa niya bang lingkod. Sabi, balik ka, tatawagin ka namin kung okay lang sa'yo ang maging messenger. Sabi ko sa aking isip, kung ito ang kalooban mo, mahal na Panginoon, ay tatanggapin ko. Tinawagan ulit ako, mga minamahal, at Miyerkules ang aking interview.
At Miyerkules gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung time na yan, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, kinahabagan ng ating dakilang Diyos, ginagamit bilang isang finest choir, mga minamahal. Sinuot ko na yung aking uniforme, mga minamahal, yung kulay blue, mga minamahal. Pumunta doon, naka-uniform na po, mga minamahal. Pagdating doon, mga minamahal, nagulat sila, mga minamahal, kung bakit ganun yung aking kasuotan, mga minamahal. Nagbago yung isip nila, mga minamahal. Sabi nila, bumalik ka ulit, tatawagin ka namin. Sabi mga minamahal. Ang ginawa ko, pumunta sa gawain natin pinakamamalapit Jesus, nagpuri na nagpuri, maging Bible study, kahit walang gasolina, mga minamahal, kahit walang pamasahe, tuloy pa rin ang gawain ng ating pinakamamalapit Jesus, mga minamahal. Isang araw, tumawag sila, mga minamahal, interview ko daw, mga minamahal, at nagtaka ko, mga minamahal, sapagkat yung mag-i-interview sa akin, yung pinaka mataas na po, yung presidente na po dyan dito po sa Santa Barbara ng PR Gas, mga minamahal. At sabi, nagulat ako, mga minamahal, hindi ko alam kung bakit, sabi nila, messenger yung ibinibigay sa akin. Subalit, bakit mismong pinakamataas ang nag-i-interview sa akin, mga minamahal? Sabi niya, bakit sa edad mong ito, 35, ngayon ka lamang, ngayon mo lamang naisipang maghanap ng trabaho. Sabi ko, ako po, noon ang aking buhay magulo, talagang punong-puno ng bisyo. Ang ginawa ko, mga minamahal, yung interview namin napunta sa patutuo, mga minamahal. Napunta sa Amen. patutuo. Hallelujah. Nagpatutuo. Sabi ko, napunta ako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Binago akong lubos ng ating pinakamamalaping Jesus. Yung hindi ko na inayaang magsalita pa yung nag-interview sa akin. Patutuo ako ng patutuo. Dito, mga bulag, nakakita sa pangalan ni Jesus, mga ketong nilinis ng ating pinakamamalaping Jesus, mga pilay pinalakad ng ating pinakamamalaping Jesus. Pagkatapos kong magpatuto, sabi niya, hintayin mo ang tawag ni Sir Arnel mo. Sabi niya, mga minamahal. Umupo ako, mga minamahal. Uupo na lamang ako, hindi pa dumidikit yung aking pangupo sa upuan. Tinawag na yung aking pangalan. Pinapunta ako doon sa HR, mga minamahal, department, upang i-briefings, mga minamahal. Nung pagpasok ko sa kanyang opisina, mga minamahal, agad akong kinamayan. Sabi ko, bakit po? Sabi, congratulations, sa iyo napunta ang position ng Chief Inspector. Sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord! Oh, hallelujah, hallelujah. Ako'y gulat na gulat. Akala ko po ba messenger? Sabi ko, mga minamahal. Sabi ko, akala ko ba messenger? Subalit, hindi. Ikaw ay ibinibigay na sa iyo ang Chief Inspector, mga minamahal. At masyado na pong mahaba po, mga minamahal. Amen. At dito na po nagtatapos, mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan na pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamalaping Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa inyong pinagpalang patutuong yan, mga minamahal ko. Hallelujah. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God will make a way. Amen? Ang kaparaanan ng malabay ng ganun na lamang, mga minamahal ko. Hallelujah. Nagtataka ang ating pumalang kapatid, mga minamahal ko. Hallelujah. Sapagat yung kanyang ina-apply ang posisyon, mga minamahal ko, na Chief Inspector, mga minamahal ko, ay napunta sa iba, mga minamahal ko. Hallelujah. At ang ino-offer na lamang na posisyon yung messenger, medyo mababa, mga minamahal. Pero hindi pa rin yun ang rason para hindi niya, mga minapatuloy na paglingkuran na ating pinakamamalabang. In short, hindi siya nagtampo, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah. Kapag nakita ng mga Panginoon ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, hallelujah, God will grant our wishes, mga minamahal ko. Amen? At mapapatunayan natin that children of God are highly favored, mga minamahal. Amen? Bagamat, mga minamahal ko, kumpara doon sa mga nag-apply na may mga matataas ang pinag-aralan, mga minamahal ko, highly qualified, mga minamahal ko, hallelujah, fresh graduate, mga bata pa, yun ang mga hinahanap talaga. At ang mga prime considerations ng mga kumpanya, mga minamahal ko, as kumpara doon sa ating mga kapatid, overage na, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang nakita naman doon sa kanyang
curriculum vitae, yung kanyang isinubmit mga minamahal ko na application form, di ba? Makikita yun ng educational attainment doon, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, isa lang ang wala sila. Ang ating mga kapatid, merong Diyos na tinatawagan, merong Diyos na pinaglilingkuran. Mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah, talaga kapag kasama natin ang mga Panginoon, hallelujah, hindi tayo aasa sa mga backer, amen? Mga palakasan system, wala yan. Mga minamahal ko kapag ang mahal na Panginoon ang humipo. Mga minamahal ko sa mga employers, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamalaw, nakaka-bless na mga patotoo. At atin na pong tinatawagan na huling magbabahagi ng kanya pong pasasalamat. Narito po ating beloved Sister Eileen Ogasaki. At get ready na sa ating pong mga beloved Finest Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hapon na po sa bawat isa sa atin. Andiyan, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataong pinagkaloob niya sa akin sa mga oras na ito upang akin po siyang mapapurihan at mapasalamatan. Andiyan nga po na nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang unang nakakilala po sa amin dito ang aming po beloved lolo at lola, at sila po yung unang na-save. Andiyan po na sa kanila pong beloved mga anak. Andiyan na, simula nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na ito, andiyan na, itong gawain na po natin pinakamamahal na po Jesus ang aming kinagisnan, kung saan andiyan, tinuruan po kami magsuot ng may kabanalan, kung paano dumalo, maglingkod sa Kanya. Andiyan na, lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Praise Jesus. the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil may share ko lamang po yung aming pong naging karanasan nung kasagsagan po ng ECQ dito po sa ating probinsya. Andyan po na, nung mga oras po na yun, andyan na kasagsagan po talaga ng COVID, bawal pong lumabas, andyan na, nasa live streaming po yung sa church natin, andyan na, hindi po kami makatiis na through live webcast lamang po ang aming napapakinggan sa bahay, andyan po na naglakas loob po kami, andyan na ako po bilang isa sa mga matandang kasama na nilang dumadalo dito, andyan na ang aking pong mga beloved pinsan, andyan na naglakas loob po kaming lumabas, andyan na sa unat dalangin po natin po minamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda, andyan na mga oras na yun, bawal po talagang lumabas, subalit bilang isang tao, andyan na natatakot po ako dahil ang aking pong mga kasamahan ay mga minor de edad pa lamang po, andyan na, subalit nung naglalakad po kami ng highway dahil mula po bahay hanggang sa Banal na Gawain, andyan na nilakad po namin yan, andyan na nung nasa highway po kami, andyan na may mga dumadaan pong mga naka-uniform personnel, andyan na nagbubusina po sila as warning po sa amin, subalit andyan po na nag-rebuke na lamang po kami sa ating patuloy po kami nag-rebuke, andyan na nung bumalik po sila, andyan na may mga nadampot po silang mga tao, subalit kami, 5-6 po kaming naglalakad, mga minor de edad pa po yung mga kasama ko, andyan na parang wala po silang nakikita, kaya lubos-lubos ko po yung Praise the pinapasalamat Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Andiyan, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil measure ko lamang po yung aking kamanghamang gawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong beloved pinsan na kung saan siya po ay nag-positive po sa rapid test po nung mga oras na yun. Andiyan na siya po ay nagtatrabaho sa dako po ng LTO bilang isang security guard. Andiyan po na nag-positive po siya sa rapid test. Andiyan po na yung mga officer po ng mga DOH, andyan po na agad-agad po siyang pinuntahan sa kanila pong tahanan upang dalhin po siya sa quarantine facility, andyan na upang i-swab test mga binamahal, andyan po na kinabukasan din po after ng
swabbing nila, andyan na lumabas na po yung resulta. Andyan na nagpaabot din po kami ng backup prayer po dito po sa pastoral. Andyan na sa unat dalangin po ng ating pinakamamahal na, sa unat dalangin po ng ating pinamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan na lumabas po yung result at negative po yung swab po ng aking Praise the beloved Lord. pinsan. Kaya Hallelujah. lubos-lubos po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na naging kaparaanan po, rin po yun ng mahal na Panginoon upang amin po siyang makasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na nasave po siya hanggang sa mga oras na ito. Kasama na rin po namin siyang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pag-iingat, paggabay sa akin sa trabaho, andyan sa pag-uwi, andyan nga sa hospital nga po nagtatrabaho yung abang lingkod, andyan na tunay nga po kung mag-protect siya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin dahil andyan po na mandatory po yung pag-vaccine sa amin ng COVID vaccine po doon. Lahat po ng empleyado ay required pong magkaroon ng COVID vaccine. Andyan po na ako na lamang po yung nag-iisang empleyado na hindi po nagpa-vaccine. Yung mga nurse po na kompleto po yung dose ng kanilang vaccine. Subalit andyan na sila pa po yung nagpa-positive sa COVID test. Andyan na, nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa protection na pinagkakaloob niya sa akin sa araw-araw sa po ng aking po mga kasamaan sa trabaho. Andyan na na-expose din po minsan. Subalit andyan po sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa unat dalangin po na minamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan po ang todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya Amen. pinapasalamatan Hallelujah. ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya din po sa amin pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andyan ang kasagsagan pa rin po ng COVID case doon. Subalit andyan na protektodo pa rin sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Po Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, pisikal, at higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Eileen, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito yung mga talagang inihakbang nila ang kanila pong pananampalataya. Mga minamahal ko nung nagdeklara ng enhanced community quarantine na super higpit talaga. Mga minamahal ko, hindi pwedeng lumabas ang mga minors. Mga minamahal ko, amen? Alam po natin yan, mga minamahal ko, ng pulisiya ng IATF, mga minamahal, nahuhuliin talaga, pagmumultahin ang mga minor de edad, ang mga senior citizens, mga hindi apor, mga minamahal ko, na talagang lumabas, mga minamahal ko ng kalye, mga minamahal ko, pero mga minamahal ko, 6 silang naglalakad, mga minamahal ko, pero hindi po sila hinuhuli ng mga uniform personnel. Amen? Bakit po, mga minamahal ko? Sapagkat inuunan nila ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang dami pong mga mananampalataya, mga minamahal ko, ng tapang-tapang magpatotoo, susuungin ko ang kanyon. Kahit ang bala, haharangan ko. Pero nung dumating ang COVID-19, kumusta? Nakontento na lamang, mga minamahal ko, sa panonood ng live streaming. Safe na to, Brother Noel. Hallelujah. Amen. Nasaan na yung mga patotoo? Mga minamahal ko, biglang natakot. Mga minamahal ko. Pero itong mga patoong ganito, mga minamahal ko, amen? Amen? Magsilbi nawa, mga minamahal ko, na talagang isang, mga minamahal ko, ehemplo, mga minamahal ko, na pwede nating ihakbang ang ating pong pananampalataya, mga minamahal ko, at sasamahan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Sa issue ng COVID vaccination, mga minamahal ko, biro nyo, mga minamahal ko, mandatory na talagang nire-require na ng company na talagang i-vaccine na ang lahat ng mga employees, mga minamahal ko, para sa protection ng bawat isa. Amen? Doon sa workplace, mga minamahal ko. Pero ito yung ating mahal na kapatid. Amen? Ang sabi niya, siya na lamang yung tanging hindi nababakunahan. Amen? At ang sabi nga niya, mga minamahal ko, nabakunahan sila, yes, 2 doses na, pero sila pa yung nagpa-positive. Pero ang isang anak ng Diyos na hindi bakunado, amen, talagang mga minamahal ko, hallelujah, pinoproteksyonan ng mahal na Panginoon, hallelujah.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Diyan na po natatapos ang ating pong mga pinagpalang mga patotoo, mga minamahal sa mga baguhan kung medyo talagang mga minamahal ko, you want more, mga minamahal ko, medyo nabitin kayo, mga minamahal ko, hallelujah. Sa Friday overnight worship, mas marami po pong mga testimonies inyo pong mapapakinggan. Kaya wag po kayong magkatubili, hallelujah, na umaten, hallelujah, sa darating na Biyernes, yung ating Friday overnight worship. This point in time, mga minamahal ko, tayo po'y makiisa, minsanan pa, ating pong mga minamahal ko, hallelujah, hingin ang talagang masaganang pagpapala ng mga Panginoon sa pamamagitan ng pagdama ng ating pong, ng kanya pong banal na Espiritu. At now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawit ng mga makalangit na awitin in behalf po ng beloved Jesus Finest Generation Choir, nais din po namin magpaabot ng pagbati. Unang-una po sa ating mahal na Panginoong Hesus na nandyan po sa kalangitan, sa ating mahal na pastor, sa ating pong beloved Pogs, sa ating pong mga beloved tatay, ama ng tahanan, mga haligi ng tahanan, ng isang happy Father's Day po sa ating lahat.
timeless thing, earth and heaven will pass away. It's not a thrill, God will make all things new that day. God is the curse from which I stumble and fell. Evil is banished to eternal hell. No more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. See all around, now the nations bow down to see. The only sound is the praises to Christ our King. It's lowly the names from the book I read. I know the King, so there's no need to dread. No more night, no more pain, no more tears, never crying again, and gracious good, the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. See over there, there's a mansion that prepared just for me, where I shall live with my Savior eternally. No more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. More, no more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praise
Mga minamahal, kahit abutin pa tayo ng 1 taon sa kapupuri dito sa hapong ito, hindi natin maramdaman ang presensya naman ng Panginoon kung mayroon po tayong mga grudges sa puso, sa isip. Tayo po'y nagiging hadlang sa pagkilos ng Panginoon sa ating kalagitnaan. Suriin po natin ang ating mga sarili, maminamahal, kung kayo karapat dapat. Dumalangin, humingi ng patawad sa ating Diyos na buhay. Maring ikaw, ako, na tumatayo dito sa banal na pulpitong nagiging hadlang, hindi makakilos ang ating malapit sa ating kalagitnaan. Dahil sobra na po ang ating pagpapabaya sa ating mga sarili. Binabaliwala natin ang mga paalala sa atin. Unang-una na inyong mga mangangaral. Ang Diyos ay napakasilan. Ang kanyang Santong Espiritu ay napakasilan. Kung di tayo karapat-dapat na tumayo, umawit, di natin madaya ang ating mga sarili. Madaya mo ang sarili, pero ang ating mahal na Panginoon, hindi. Kaya sa hapong ito, maminamahal, kinakailangan natin ng makadiyos na pagsisisi, taos puso. Humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved Pastor Will Distrada Almena, ibig man namin maramdaman ang napakatabis na presensya, ngunit sa aming mga puso, sa aming mga isipan, sa aming pagkatao, mayroon kami mga tinatago ng mga pagkakamali at mga pagkakasala. Naging reprobate ng iba sa amin, mahal na Panginoon, dahil pinakikinggan ng iyong mga pangangaral. Alang-alang sa mga matitino, mahal na Panginoon. Alang-alang sa mga Kristiyano na nagsusumamo, pumunta dito upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Patawarin mo po kami. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Baliwala ang aming mga ginagawang ito kung hindi ka suma sa amin. Sa araw na ito, kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Ibuhos mo naman sa gana yung Santong Espiritu sa aming kalagitnaan. Abang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last soul, Lord God. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Pakihawakan yung microphone, Sister Jelly. Pakigamit yung microphone, kindly. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We don't. We are blessed. We're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed. We're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. Hallelujah. Blessed. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. And oh, how to stop to think about life from tears that I felt be true. We always find it high to complain and be upset. We never stop to think that we are blessed. We're blessed. We are blessed. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We've got shelter and clothing and strength. We are blessed. Oh, we're blessed. We're blessed. We're blessed. We are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. We don't deserve it, but yet we are blessed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, God bless you, choir. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not
enough for me to say the gratitude in my heart. I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating malabang Isus maminamahal. Praise the Lord. Grabe, nakikisabay po yung ating instrumento nung overnight pa. Wala akong maririnig na boses ng choir, puro instrumento. Kaya sa ating control, mga minamahal, magkaroon naman kayo ng pasanin. Useless po ang ating pinupuri dito, ang ating mahal na Panginoon. Ang mga Kristiyano, kinakailangan marinig, magpuri sa ating mahal na Panginoon. O, tingnan nyo, ngayon palang pinapalakasan yung mga mikropono. Kanina, walang naririnig. Sobrang lakas ng instrumento, walang naririnig sa choir. Sayang. Kaya yan ang isang dahilan, maminamahal, na kinakailangan talagang magsuri ang bawat isa. Kung tayo ba talaga'y karapat-dapat humawak ng instrumento na yan, tayo ba'y karapat-dapat tumayo dito sa pulpito para papurihan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At problema po talaga natin dahil lalo na kapag sa giving, nag-start na yung kakanta dito, nakaupa halos lahat ng mikropono. Nagpipray po tayo ng talagang maayos na hahawak diyan, maminamahal, na sana mag-provide ang mahal na Panginoon dahil mukhang nagpapabaya na lahat ng mga mukhang nagsasawa na yata sa kanilang mga tungkulin. At magandang hapon na sa lahat ng mga Kristiyano narito kasama natin. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa dako ng San Carlos City Outreach. And we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children-in-law, grandchildren, at sa ating pong minamahal mga pastoral workers, ating mga beloved elders, at sa lahat ng mga Kristiyanong kasama natin sa buong maghapon. Magandang hapon sa ating lahat. Palakpakan po natin ating napakabait na Diyos. At siyempre po, higit sa lahat sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At ako man maminamahal ay hindi po sayangin ang pagkakataong ito na bumati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ating mong beloved Minister Wildy James Almeida Jr., beloved Pogs, at sa lahat po ng mga manugang ng ating minamahal na pastor, sa lahat po ng mga lulo, daddy, papa, itay, lahat ng mga padre di pamilya, magandang hapon sa ating lahat at happy Father's Day po sa ating lahat. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise the Lord, at sa ating mga webcast viewers, sa Facebook at sa YouTube. Magandang hapon at patuloy kayong umantabay sa ating banal na gawain at sa tulong at habag ng ating Diyos na buhay ay patuloy po ang banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach Miyerkules, Biyernes at Linggo. At tayo po'y lubos na pinagpala ng ating napakabait na Diyos. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. At atin po itong pinapahalagahan at hindi natin nilalaktawan. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 6, talatang 34, ganito po ang ating mababasa. Mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig, at umaapaw, ay ibibigay niya sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat ng inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin.
At sundan po natin ang basa dito po sa aklat ng Deuteronomy, chapter 15, verse 10. Sinabi rito, siya nga ibibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito ay pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po, minamahal, ay mga salita ng Diyos na ipinapaalala sa ating lahat. Napakaganda ng ilustrasyon na inyong palaging naririnig. Sa mga nagtatapat, ikumpara mo sa hindi matapat at hindi nagbibigay. Sabi ng ating tagapagpapaliwanag dito, sa mga hindi nagbibigay, ibig sabihin zero. I-multiply mo man yan ang ating binabanggit dito ng 100, 1,000, million, billion, trillion, quadrillion. I-times mo man yan, maminamahal, dahil hindi ka nagbigay, zero. Ang resulta ay zero pa rin. Yun ang nagiging katotohanan at talagang ating pong pagbubulay-bulayan. At mayroon pong binanggit, maminamahal, yung ating mga tagpagpapaliwanag dito. Sa mga nagtapat, sa 100, 20 pesos, sa 1,000, 200, dahil ang standard po ng giving na hinihingi ng ating mahalapay na tinuro ng kanyang propeta, sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng aral, lahat ng turo ng mahal na Panginoon, ang kanyang mga salita, pakinggan din ninyo ang ikanyang propeta upang kayo'y giginawa. 10% na ikapo, 10% na handog. Automatic po yan. Ang sinabi ng Biblia, ang turo ng Biblia. Sa mga sumusunod, ang sabi ng ating tagapagpaliwanag, kahit naintindihan na, ang 10 piso na binibigay, i-multiply mo daw ng 1,000. Di, mayroon ka lang 10,000. Whereas kung ikaw ay nagbigay ng malaki, nagbigay ka man ng 100 or 1,000 times 1,000. Tingnan natin ang komparasyon, maminamahal, sa mga matatapat at hindi matapat. Hanggang ngayon, hindi umuusad ang buhay, hindi umaasinso, hirap na hirap, pero yung mga matatapat, nakita ninyo, maminamahal, ang sabi nga nila, walang araw na aming pinapalagpas dahil sa kasaganaan ng mahal na Panginoon. Sa pandemyang ito, tuloy-tuloy ang masaganang pagpapala na kanilang tinatanggap dahil ang sabi nila, ang sikrito ay sa Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Ang sabi diyan, ang ika-10 bahagit handog ay dalhin sa kamalig, ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% standard, minimum, kahit ano nga namang balibaliktad sa ating pakikinig at anumang balibaliktad natin na hindi tayo gumagawa, hindi natin sinusunod yung pinapangaral, hanggang ngayon talaga, maminamahal. Lalo na tinataguan, minsan pa, maminamahal, kinu-question. Kapag ka nakapagbibigay, para bagang may utang na ang Diyos sa kanila at hindi na makatawa. Meron akong na babasa at napapanood, maminamahal, ang mga Kristiyano daw na mga matatapat, kahit mayroon yan, kahit wala yan, pari-pareho yan, nakatawa yan, tuwang-tuwa yan palagi sa kanilang buhay espiritual, buhay Kristiyano. Pero yung hindi matatapat, laging nakasimangot yan. Talagang hindi mo makikitaan na talaga'y masaya. At ayon sa pagsusuri, maminamahal, hindi natin alam, yun palang kagalakan na ating naramdaman, yung ating tawa. Imagine, maminamahal, sinong makapag-akala na kung ikaw ay talagang tumawa ng mga 10 to 15 minutes, nakapag-burn ka ng calorie, ng mga around 50 calories. Inaayawan itong pagtawa. Ang mga Kristiyano, maminamahal, na mga matatapat, nakatawa yan kahit wala. Kaya nga, tinitingnan ng mga kapitbahay, nakabarong na naman si congressman, si mayor, tuwang-tuwa, nakabarong, yun pala. Kahit pamasahe, wala, naglalakad, papuntang gawain. Dahil matapat ang Kristiyano na yan, pagdating dito, unang naramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po,
Dahil sabi ng Malakay chapter 3 verse 11, kapag nadala mo na ang ikaputhandog sa gawain ng mahal na Panginoon, lahat ng mga mananakmal, may kakayahan ng Diyos na alisin itong COVID-19. Tingnan niyo po, yung mga patutuo kanina, sa lahat ng kanyang katrabaho, siya na lang mag-isa ang naging negatibo, lahat positibo. Ano sa tingin ninyo ang sikreto ng ating mahal na kapatid na ito? Ang sikreto niya ay naging matapat sa pagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi, tandog. Amen? Sasabugan ng gulong yung kanilang sasakyan, tumatakbo pala ng 140, 150 kilometer per hour. Pinabagal sila, maminamahal, nung naging 80 na ang takbo, saka sumabog yung gulong sa likuran. Bakit? Ang kanilang partner, ang ating mahal na Panginoon, ang kanilang ikasampung bahagi, tandog, na kanilang palaging ipinangako, hindi nagmintis ang mahal na Panginoon. Ang sabi nga nila, grabe ang opportunity. Luzon, Visayas, Mindanao na halos ang kanilang minamarket, maminamahal, dahil sa masaganang pagpapalang ito. Gayon pa man yung iba, maminamahal, kung kailan nagkaroon ng pandemic, saka sila nakakabili ng mga lupain. Ang hirap ngayon eh. Kaya nga, magpapatayan na yung ating minamahal mga kababayan sa mga ayuda na bigay ng gobyerno. Dahil bukod pa sa talagang hindi nila alam kung saan na napupunta yung bilyon-bilyon na inire-release ng gobyerno. Pero naghirap pa rin, gutom pa rin ang ating mga kapwa Pilipino. Amen? Amen? Praise the Lord. Halos magpatayan na sa gutom. Pero ang mga anak ng Diyos na mga matatapat, kailanman hindi yan magugutom. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng ikasampung bahagi, tandog mo minamahal, ay pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Hindi pag-aari natin. Kaya matatapang ang mga mangangaral dito, maminamahal, dahil hindi tayo asinso, hindi tayo lalago, hindi makarating ang gawain dito kung walang naging matapat na Kristiyano doon sa Metro Manila. Habang ipinapangaral ang pagbibigay ng ating mahal na pastor ng ministeryong ito. Amen. Matapang ang mga mangangaral na in-expose talagang ang susi ng pagpapala ay nandito sa pagbibigay ng may katapatan. Naririnig natin, ginawa ang partner ang ating mahal na Panginoon. Kaya naman sa mga disgrasya, sa pandemic, itong COVID-19 na yan, maminamahal, ang layo-layo ng COVID-19. Hallelujah, lahat ng mga kasamaan sa trabaho, yung ating kasamang sundalo, maminamahal, ang sabi niya, grabe, 4 times na kaming sinwab test. Talagang positibo. Pero ako'y nanampalataya dahil sa prayer ng ating mahal na pastor, ng ating pinamahal mga manggagawa, hindi siya pababayaan. Yung sunod na swab test, negatibo na siya. Ano ang kanyang sikreto, maminamahal? Hallelujah! Para sa inyong kaalaman, naging matapat sa pagbibigay ng kalikasampung bahagi at handog. Ano pat, maminamahal, sabi ng kanyang kakwarter, kasama sa quarter nila, sa barracks nila, positive pa rin ako, Brad. Ang sabi na, ikaw, positive ka rin. Ang sabi na, hindi na ako positive, negative na ako. Dahil alam ko, kasama ko ang ating malapayan. Hindi ako pababayaan ng aking Diyos. Tinawagan siya nung dumating ang resulta, maminamahal. Pinapatunayan ng Diyos. Negative na nga po ang resulta ng kanyang COVID test. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa panahon ngayon, maminamahal, wala na tayong masusulingan pa. Wala na tayo pong maaasahan pa. Amen. Amen. Kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ang nangako, hindi yung tagapagpapaliwanag dito. Hindi po kami na mga nagpapaliwanag ang nangako. Ang Diyos ang nangako na kapag matapat ang Kristiyano, maminamahal, hallelujah, sabi ng Hagay sa mga hindi tapat, para lang silang naglagay ng pera sa kanilang butas na bulsa. Kapag nagkasakit, kapag nagka-COVID, milyon ang ginagastos. Hindi pa kaya, maminamahal, mapagalingin, 50-50 pa ang buhay. Pero sa mga matatapat, hallelujah, ang sabi, maminamahal, ng banal na kasulatan, ang Diyos ang kanilang kasangga. Inilalayo sila, inilayo tayo sa mga karamdaman na yan, sa mga dinobyo na yan, sa mga pasaway na mga piste na gawa ng kalaban ng Diyos. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating nanay, maminamahal, na matagal nang lagi nating ginawang halimbawa ang kanyang patutuo. Nung kanya pong makalimutan, maaring hindi nakalimutan, sinasadya na ilagay sa
sa Biblia ang kanyang ikaputandog, tiyempo na nagkulang ang kanilang pang-spray dahil ngayon, tagtanim na naman. Nagkulang maminamahal, ginamit. Alam niyo po nung ginamit, nagkaroon siya ng karamdaman. 1 buwan na sa ospital, wala pa rin kagalingan. Nung ipinaalala niya, yun palang kanyang ikaputandog na naipit na gastos nila, nagamit maminamahal. Ang sabi niya sa mga anak niya, hindi ako gagaling dito sa ospital. Lalabas na tayo. Yung aking utang na ikaputandog, dagdagan ko ng 5%. Nandiyan yan sa Leviticus 27, talatang 33, maminamahal. Iyong punuan, iyong dagdagan ng 5% ang nautang mong ikaputandog para maging katanggap-tanggap yung iyong inutang. Yun ang kanyang ginawa. Bumalik dito, nag-overnight. Nung kanyang ibinigay yung kanyang ikaputandog na inutang maminamahal, pagkatapos ng kanyang ating overnight prayer dito, naglakad, sumakay ng tricycle, pauwi sa kanilang mga tahanan, pinagaling na lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya wala nang nililihim, wala nang nililingid. Lahat ay ipinaliwanag na. Ngunit sa hindi matapat maminamahal, patuloy tayong alipin sa kahirapan. Para tayong maminamahal mga manok na isang kaka, isang tuka. Para tayong mga daga na patuloy na naghanap ng pagkain sa lungga. Lalabas para maghanap ng pagkain. Hindi talaga tayo mabubusog, hindi talaga tayo pasaganain, pagpapalain. Kaya gawin natin maminamahal, sundin na natin itong pagbibigay ng may katapatan, lalong-lalo na nakadugtong po dito ang katiyakan ng ating kaligtasan. Dahil yung last maminamahal, hallelujah, na versikulo 3 John 1:2, sinabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health even as thy soul prospereth. Yung soul prospereth, maminamahal. Prosperity ng iyong soul, may katiyakan ng iyong kaligtasan kung ikay maging matapat. Mag-rapture ngayon, tutunog ang pakakak, isang tiyak na bagay, makakasama ka sa pagdagit ng mga banal. Pero kung hindi ka maging matapat, maminamahal, kahit anong talon mo para sumunod doon sa mga ni-rapture ng mahal na Panginoon, hindi mangyayari. Kaya umpisahan na natin na maging matapat. Oras na marinig mo ang pangangaral na ito, umpisahan mo na karakadaka na maging matapat sa lahat ng iyong tinatangkilik, gaano man kaliit, gaano man kalaki. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Minsan sinusubok tayo, tumatanggap pa lamang ng 100, hindi ka pa naging tapat. 20 pesos lang ang tatanggalin, 80 pa rin ang matitira sa iyo. Lalo na kung mag-1,000 na ang ibibigay sa iyo ng mahal na Panginoon araw-araw, di lalo kang manghinayang sa 200. Dahil nang hinayang ka na nga sa 20, sa 100, lalo kang manghinayang pag lumalaki. Pero kapag ikay matapat, hindi ka nangihinayang, nakangiti ka, nakatawa ka, dahil ang ating malapay natutuwa, God loveth a cheerful giver. Amen! Ang Diyos ay natutuwa sa mga masayang nagbibigay. Kaya sa Macedonia, maminamahal, kinikilala sila sa buong Biblia. Sila lang ang sinulat, Iglesia ng Macedonia, ang pinakamapalad. Bukod sa binibigay ang kanilang mga sarili, sa gawain ng mahal na Panginoon, lahat ng kanilang tinatangkilik, maminamahal, ikaputhandog, kanilang pagbibigay, talagang sila ipinagmalaki ni Apostol Pablo. Kaya dapat tularan natin sa panukat na yung isukat, maminamahal, doon ka susukatin ng ating mahal na Panginoon. Kung naghasik ka ng marami, marami kang aanihin. Pero kung ikaw ay naghasik ng kakaunti din lang ang iyong aanihin. Kung hindi ka pa naghasik, pati langit ipagkait pa sa iyo. Kaya maging matapat ang mga Kristiyano upang tayo po'y lubos na pagpalain. Narito po ang ating beloved elder brother, Rumi Benitez, upang ipanalangin na po yung ating pagkakaloob ng yan maminamahal ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved ordained preachers, sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong lahat ay magkaisa at ating panalangin, ang ating mga ipagkakaloob. Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat,
at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pangungunang dalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista Wildy Estrada Almeida, narito o Diyos ang iyong mga anak na matatapat, magbibigay ng ikaputhandog Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain Panginoon sa kanilang mga katapatan o Diyos, at ibalik mo sa kanila ang masaganang pagpapalang ito na makalibong beses Panginoon, at sa mga hindi pa nakaunawa sa pagbibigay Panginoon, ipaunawa sa kanila ito Panginoon, upang sila ay pagpalain Panginoon, at upang maiwasan ang mga sumpa na nakalaan sa mga nakalilimot sa iyo o Diyos, at sa mga nais magbigay ngunit wala silang maipagkaloob o Diyos, pagpalain mo sila upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay magkapagkaloob, at upang kanilang maranasan ang iyong mga ipinangakong masaganang pagpapala. Maraming salamat po o Diyos, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen. Give and it will come back to you. Palain po tayo nating pinakamamahal pa Jesus, maminamahal. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating napakabait na Diyos. Itabi na po ang ating mga anak, maminamahal, at kumuha ng papel, ballpen, at lalo-lalo na ang Biblia upang itala na po lahat ng atin pong mapag-aralan. At tiniling ko po na tayo po lahat ay tumayo. Alerto tayo, maminamahal. Amen. Pumalakpak ng malakas, alerto. At ang buong pagkakataon ay atin pong ipinagkalob sa ating mong mga ngaral sa hapong ito. Ito pong beloved elder, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin muli ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras ito. Buhay nagmumula sa iyo at pagkakataon binibigay mo po sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa mga Panginoon sa buong araw ng mga Panginoon. Babulat sa panalangin ng aming ginagawa, minamang Evangelista Wildy Estrada Almeida. Amin po mga minamang na manggagawin kami kapatawaran. Sa mo kami nisupon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Lalo na po mga minamal ng mga bisita, maging sa aming mga beloved viewers sa aming pong Facebook live streaming. Kami po mga Panginoon na sumamo sa iyo mga Panginoon, mabag ka sa bawat sa amin. Gawin kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. Malapay sa iyong pag-aaral ng mga salita. Lagi sa mga salita, pwede bang likod sa kanan. Wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamit ng dalawang papapalang espiritual sa aming mga minamagkapatid sa dako ito. Pagpala magsama-sama naming sinasaway, lahat na di mo hadlang, di mo niyong antok, we can take us out, and the mighty of Jesus us out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng galak na galak sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay makaupo mga minamahal at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Bagamat alam natin na medyo malamig at umuulan-ulan. Amen. Napakahalaga po mga minamahal na ating pong mapakinggan at maunawaan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At talagang huwag po kayong aantukin mga minamahal at talagang atento dapat tayo sapagkat dapat mas malakas ang salita ng Diyos kaysa tunog ng ulan. Amen? Amen? At kaya po mga minamahal, kapag sinabing nakapunto sa mahal na Panginoon, mas malakas din dapat ang palakpak ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga po lahat mga minamahal sa kamentrutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako po'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved Facebook viewers natin sa ating pong live streaming. Kayo po'y amin pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Ano man ang inyong kalagayan sa oras na ito, saan man kayo naroroon at ay naabot kayo ng mga tinig na ito, mga minamahal, kayo'y kayang-kayang tugunin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at kayo lang po'y magtiwala at talagang sabi nga manampalataya kayo sa Diyos ay na ang Diyos ay may magagawa sa bawat ating mga pangangailangan. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeda, maging sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Maging sa ating mga beloved workers, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, maging sa ating mga pinangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At happy Father's Day sa ating lahat mga tatay. Amen. Amen. Sabi nga nung marami ko nabasa sa Facebook na ito daw ay araw natin. Amen. Pero higit sa lahat, ito ay araw ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kunin na po natin ang ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno, ballpen, lapis. Itabi natin yung ating mga anak. Huwag takbo ng takbo mga anak. Umupo po tayo. Amen. Upang tayo po mga minamalay, lubos at maging pagpapala sa ating po lahat. Amen. Ating pong basahin ang ating pong unang talata dito sa Aklat ng Roma. Ang kabanata ay 8, talata ay 15. Atin muna sigurong basahin sa English. Amen. Dito from the book of Romans chapter 8 verse 15. Amen. Amen. Kung hindi handa, Tagalog na lamang po tayo sa Tagalog. Praise the Lord. Aklat po ng Roma, kabanata 8, talata ay 15. Ito pong sinasabi, sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot, datapwat tinanggap ninyo ang espiritu ng pagkukupkup, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Ating po pag-aralan mga minamahal, the Father's love revealed. Ipinakilala ang pagpapakilala sa pag-ibig ng Diyos. Amen. At yung ating Ama sa langit. At sabi ko nga sa inyo, this is the day not of just all the fathers, but ang ating Diyos na nasa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, for ye have not received the spirit of bondage. Ang sinasabi ng Biblia, it is pagkaalipin. Again, to fear. Para kayo matakot uli. Amen? But ye have received the spirit of adoption. Kaya nga tawag sa atin mga minamahal, adopted. Amen? Dati-dati hindi mga anak ng Diyos dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon na kanyang amazing grace, mga minamahal, we became adopted. Inadapt tayo. Ibig sabihin mga minamahal, di tayo dapat tumanggap natin ng mga pagpapala. Ngayon, nakakatanggap tayo ng pagpapala kasi we treated as true sons and daughter of the living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Alam po ninyo,
This verse transforms the way how we should relate to God. Dati-rati po mga minamahal, ito pong versikulong ito nagsasabi kung paano natin ba yung ating relationship sa mahal na Panginoon. Sapagkat dati-rati mga minamahal, akala natin sa Old Testament kung mababasa natin, most of us thought that is just the Almighty Father nandun, who sits on the throne. Amen? Akala natin mga minamahal, makapangyarihan, talagang natatakot tayo, grabe. Amen? Pero ang sinasabi nitong talatang ito, mga minamahal, He is the Almighty Father who longs to have intimate relationship with us. Siya yung ating tatay na hinahanap na makapiling ikaw at ako sa bawat araw ng ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen? Pag sinabing intimate relationship, ayaw na tayo po mga minamahal na ay hindi dumadalo sa banal na gawain. Ayaw na mahal na Panginoon na tayo nalalayo sa Kanya. Ang gusto niya parati mga minamahal, sa bawat araw ay tayo po'y nakikitaan at ating pagkasabik na makapiling ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. This verse reveals that the Father, the God, our Father, ang sabi niya, is someone na pwede nating matakbuhan kapag tayo po'y may mga pangailangan. Siya po, mga minamahal, ay pwede nating iyakan kapag tayo nalulungkot. Amen? At yan po, mga minamahal, ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang sinabi ng versikulo, sabi niya, we have not given a spirit of bondage. Hindi po tayo binigyan ng espiritu ng pagkaalipin. Amen? Hindi po tayo alipin, mga minamahal. But we are servant of the living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaiba po yan, yung slaves at saka yung servant, magkaiba po yan mga minamahal. Amen? Atin munang basahin mga minamahal dito sa Aklat ng Deuteronomio. Ang kabanata ay 15, talatay 12 hanggang 14, italon sa 16 hanggang 17. Amen. Dito po sa aklat ng Deuteronomy, kabanata po ay 15. Ang talatay 12 hanggang 14, italon sa 16 hanggang 17. Amen. Praise the Lord. Ito pong sinasabi, kung ang iyong kapatid na Hebreong lalaki o babae ay ipagbili sa iyo at maglingkod sa iyong 6 na taon, sa ika-7 taon nga ay iyong papagpapaalaming laya sa iyo. At pagka iyong pagpapaalaming laya sa iyo, ay huwag mo siyang papagpapaalaming walang dala. Iyo siyang papagbabaunin na may kasaganaan ng bunga ng iyong kawan at ng iyong giikan at ng iyong pisaan ng ubas, kung paano ang ipinagpala sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ay bibigyan mo siya. 16. Amen. At mangyayari na kung sabihin niya sa iyo, hindi ako aalis sa iyo, sapagkat iniibig ka niya at ang iyong bahay, sapagkat kinalulugdan mo siya. At kukuha ka nga ng isang pangbutas at ibutas mo sa kanyang tenga sa pintuan at siya'y magiging iyong alipin magpakailanman. At sa iyong aliping babae man ay gayon din ang iyong gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Sabi ko nga sa inyo mga minamahal, we have not received a spirit of bondage. Amen? But we are the servant. Hindi tayo, ang espiritu na sa ating mga minamahal, hindi slaves, kundi mga servant. Alam mo yung pagkakaiba ng servant at saka yung slave, mga minamahal. Yung slave, yung alipin, talagang walang ginawa yan kundi mangarap sa kanyang buhay na isang araw siya'y makalaya at lumaya sa kanyang amo. Amen. That is the slave. Amen. Pero pag sinabi nating servant, mga minamahal, amen. Pag sinabing servant, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dito sa Aklat ng Deuteronomio, ang kabanatay 15, talatay 12, 14, tapos italon sa 16 hanggang 17. Ang sabi diyan, kapag nagkaroon ka ng servant, magserserve siya sa iyo sa loob ng 6 na taon. Amen? At yung 6 na taon na ito, mga minamahal, ito yung panahon na ipapakita mo sa kanya ang kabutihan mo. Ipapakita mo sa kanya kung paano mo siya kalingain.
Amen? At pagdating ng 7th year, pwede nang lumaya ang alipin na yon. Pero dahil sa pagkalinga mo sa kanya, sasabihin ng alipin na yon, dahil mabait ka sa akin, napamahal na ako sa iyo, ayaw ko nang umalis sa iyo. Malapang po natin ang ating malapay na. Amen? Amen? At that time, mga minamahal, ang gagawin ng kanyang amo, ito po, mga minamahal, ay sasabihin niya sa lahat. Lalagyan siya ng butas. At pagkatapos, ang taong yan ay magiging servant niya forever. Lahat po muna nagagalak, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. There is wisdom here. Tingnan niyo mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal ay napaalipin, sabi nga ng Biblia, ibinibinta, sabi naman na pastor, kung kinakailangan bilhin ng 1 milyon ang isang kaluluwa, gagawin ko. Maiahon ko lang siya sa lusak ng kamatayan doon sa dagat-dagat ng apoy ng impyerno. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, we were purchased by the blood of God, ating malapay ng isang mga minamahal, at yun mga minamahal ay talagang binili tayo dyan. Ilang years para tayo magsilbing parang alipin? Sir, mag-silbi dyan? 6 years. Amen? At sa loob ng 6 years yan, makikita mo kung gano'ng kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Pinag-agalingan yung karamdaman. Ang iyong problema nilulutas ng mahal na Panginoon. Ang mga takot mo nawawala. Ang bawat dati-dati ikaw ay salot ng lipunan. Ngayon, kapag may problema, instead na ikaw ay takbuhan, nilalapitan ka dahil alam nila, you have the wisdom coming from the living God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mayroon tayong patotoo eh. Anong pagkakaiba noon at ang ngayon? Amen? Anong pagkakaiba ng hindi ka naglilingkod at nang ikaw ay naglilingkod sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministry ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? At sa loob ng 6 years na yan, mga minamahal, tignan nyo ha, ang sasabihin niyan, off-laps na, pwede ka nang malaya ka nang umalis. Anong nangyayari sa mga kaluluwa, mga minamahal, mga Kristiyano? Bagamat willing na there's that freedom to go away. Di ba sinasabi natin, wala naman sa pilitan, di naman tayo pinipilit dumalo dito parati. Voluntaryo ang mga anak ng Diyos na bumabalik Miyerkules, Biyernes at Linggo. Bakit? Sapagkat sa loob ng 6 na taon, hindi nila nakita na sila'y hindi inibig ng Diyos. Kaya nga sinasabi nila mga minamahal, kung kami ay lalayo sa iyo, mahal na Panginoon, saan kami pupunta? Kung kami mawawala sa iyo, mahal na Panginoon, sino ang kukup-kup sa amin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kindly aklat ng Juan, kindly ang kabanata 6, talatay 67 hanggang 68. Amen. From the book of John chapter 6, verses 67 and 68. Amen. Ganito po sinasabi. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Ang totoong servant of the living God at hindi yung slave, mga minamahal. Nandun, mga minamahal, ang pagnanais na manatili sa piling ng mahal na Panginoon. Hindi ka atat na atat umalis sa paglilingkod. Amen. Ang totoong servant of the living God, may spirit of adoption na sinasabi ng ating unang talata, ay ang sabi ng Biblia, mga minamahal, nandoon ang ating pong takot. Takot. Hindi yung takot na, ay mabagsik kasi ang Diyos eh. Hindi ganun ang takot na ating nararamdaman sa ating Diyos na buhay. Sa ating Ama sa kalangitan. Aba, Ama, Daddy, ang tawag natin mga minamahal kumisan. Amen? Ang sabi ng Biblia, ang ating takot, mga minamahal, ay baka isang araw tayo mawala sa piling ng mahal na Panginoon. Amen? Natatakot ang totoong servant of God, the adopted child, na sila, mga minamahal, ay mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yan ang ating kinatatakutan. Amen? Natatakot tayo, mga minamahal, na masaktan natin ang ating Diyos. Amen? Natatakot tayo, mga minamahal, na
ma-miss natin yung protection ng Diyos na buhay. Yung kanyang provision sa araw-araw, maging sa kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi tayo natatakot dahil mabagsik ang Diyos. Natatakot tayo dahil baka tayo mawala sa isang mapagmahal na Diyos. Amen? Yan ang dahilan kung bakit Biyernes, Linggo, Miyerkules, nagkikita-kita tayo dito. At maski na walang mga worker na nakakakita sa atin, namumuhay kabanalan ka pa rin. Sinusunod mo pa rin ang pagiging Kristiyano. Ipinapamuhay mo bawat salita na mahal na Panginoon. Mayroon kang pagpupuring ginagawa at pagpapasalamat umaga at gabi dahil tayo ay mga totoong servant of the living God. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal natin mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember the prodigal son? Alam na natin ang istorya ng prodigal son. Lahat ng nakakaalam tungkol sa prodigal son, sumigaw ng praise the Lord. Isang tatay may 2 anak, panganay at bunso. Ang bunso ay talagang adventurous. Isang araw naisip niya sa kanyang sarili, gusto kong mamuhay mag-isa. Di bali, madaming pera si daddy. Akin na muna yung mana ko. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, hiningin niya yung kanyang mana at magliwaliw siya malayo, mga minamahal. He thought hindi mauubos ang kanyang kayamanan. Amen? Nung ibinigay sa kanyang kayamanan, ang kanyang panganay na kapatid na iwan, siyempre, sa piling ng kanyang tatay. Habang siya nagliwaliw, mga minamahal, sa paggastos, pagsugal, pambababae, lahat ng bisyo, isang araw naubos ang kanyang kayamanan. At dumating siya sa puntos na maging ang kanyang pagkain dahil sa kahirapan, ay talagang wala na siyang mabili. Umabot siya sa pagiging pag-alaga ng baboy, ang ipinapakain sa kanya ay yung kanin ng baboy. Isang araw naisip niya, sa aming bahay, sa tatay kong iniwanan ko, maging ang aming katulong, masarap ang kanilang buhay. Amen? Amen? Sabi niya, mga minamahal, babalik ako sa tatay ko. Although alam ko hindi na ako kayang tanggapin ng tatay ko. Nagmaster siya, mga minamahal, ng kanya sasabihin, tatay, pag sinapit ko sa kanya, tatay, sasabihin ko sa kanya, hindi na ako karapat, dapat magitawaging anak mo, tanggapin mo na lamang ako maging isa man sa iyong mga alila. Isasabihin ko yan, baka sakaling maawa sa akin ang tatay ko. Pero sabi ng talata, mga minamahal, maging sa mga Bible scholars, sa bawat araw nung umalis ang kanyang bunso, ang tatay walang ginawa, araw-araw nandun sa bintana, hinihintay ang pagbabalik ng kanyang umalis na anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At nung nakita niya, mga minamahal, ang kanyang anak na dumarating, mga minamahal, ibigay muna natin ang napakalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Alam po niya, mga minamahal, pagkakita niya, mga minamahal, nakita yung kantang When God Run. Amen. That was the only time when God ran. Talagang tinakbo niya at sinalubong ang kanyang mahal na anak. At kanyang niyakap ito. Sa kanyang pagyakap, ang sabi ng kanyang anak, yung kanyang pinraktis, tatay, hindi na ako karapat-dapat. Ops! Huwag ka na magsalita. Mga alila, halina kayo. Bigyan niyo siya ng magarang damit, paliguan siya, bigyan ng mga alahas. At magkatay kayo ng pinatabang baka, sapagkat ang aking anak na nawala, ngayon ay bumalik na. Magdiwang tayo. Wala ba po natin ang ating mahal na Panginoon? Yan ang dahilan kung bakit tayo ngayon nandito, galak na galak ang mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen! Take note, merong isang panganay na naiwan sa bahay. Isang araw, kayo lima na kapatid, ating basahin ang part na yan. Lucas 15, talata 25 hanggang 31. Kayo lima na kapatid, aklat ng Lucas, ang kabanatay 15, talata 25 hanggang 31. Dito sa aklat ng Lucas 15, kabanatay 25. Talatay 25 hanggang 31. Amen. Ito pong sinasabi, nasa bukid nga ang anak niyang panganay, at nang siya'y dumating at malapit sa bahay, ay narinig niya ang tugtugan at ang sayawan. At pinalapit niya sa kanya ang isa sa mga alipin at itinanong kung ano kaya ang mga bagay na yaon. At sinabi niya sa kanya, dumating ang kapatid mo at pinatay ng iyong ama ang pinatabang guya. Dahil sa siya'y tinanggap niya na ligtas at magaling.
Datapwat nagalit siya at ayaw pumasok at lumabas ang kanyang ama at siya'y namanhik sa kanya. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanyang ama, "Narito, maraming taon nang kita'y pinaglilingkuran at kailanmay hindi ako sumaway sa iyong utos. At gayon may hindi mo ako binigyan kailanman ng isang maliit na kambing upang ipakipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Datapwat nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay sa mga patotot, ay ipinagpatay mo siya ng pinatabang goya. At sinabi niya sa kanya, Anak, ikaw ay palaging nasa akin at iyo ang lahat ng akin." Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord!" Alam po ninyo mga minamahal, dito sa talata, mayroong yung kanyang elder son, mga minamahal. Talagang walang ginawa, siyempre. Nagsikap na siya po ay maging mabait. The eldest. Nagsikap na siya ay maging mabait sa kanyang tatay. Amen? At ang ginawa mga minamahal ay siyempre, talagang serve. Amen? Pero alam po ninyo mga minamahal, hindi mo kailangan pagsipakapan ang maging maayos sa tingin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang pagiging maayos, righteous in the sight of God, yan po mga minamahal ay hindi yan pinagtatrabahuan eh. Yan na ay pagiging tayo. Bunga ng pagiging anak ng Diyos yan. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, bago natin ituloy yan, atin mo nang basahin dito sa Kabanata Mateo, ang Kabanata 7, talatay 16, and then italon sa 18. Kindly. From the book of Matthew chapter 7 verses 16 and 18. Ito po sinasabi, sapagkat sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila, nakapuputi baga ng mga ubas sa mga tinigan o ng mga igos sa mga dawagan. Sa 18, hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay may bunga ng mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ang pagiging mabait, hindi dahil sa ikaw ay mabait, kundi pinagpala ka ng kabaitan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Fruit of the Holy Spirit. Amen? Pag sinabing may bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, ay kung anong ginagawa mong righteousness, dahil yan ay sa Espiritong pumasok sa iyong puso. Amen? Amen? Hindi mo kailangan aralin yan araw-araw. Automatic yan, dumarating sa iyo. Kagaya ng pagsisinungaling. Amen? Paggawa ng masama. Wala naman nagtuturo kung paano magsinungaling. Walang eskwelahan, makakakita ka kung paano mga minamahal pagsinungalingan mo mga bagay. Pero bakit nakakagawang magsinungaling ang tao? Sapagkat bunga yan ng kung ano ang iyong nasa puso. Kung ang nasa iyong puso ay si Satanas, magsisinungaling at magsisinungaling ka. Palabahan po natin ang ating malapay noon. Kung ang nasa iyong puso ay si Jesus, hindi ka magsisinungaling. Amen! Sapagkat ang ating Diyos ay Diyos ng katotohanan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Nagsikap ang eldest son, mga minamahal. At yan mga minamahal talagang binibiling niya lahat yan. Ito yung puntos. Mayroon nung nagtanong niya, anong magkakaroon ng tugtugan? Halika nga, tinawag ang isang alipin. Ito, tingnan niyo yung isang alipin na kung paano sinabi. Sabi niya, ano nangyayari? Depende sa pag-deliver ng mensahe. Kung ang pag-deliver ng mensahe, ang tatay mo, yun, dumating lang yung anak kapatid mo na nagawa ng kalukuhan, pinatay niya kaagad yung matabang baka. Yaks! Tinan mo yan. Ibig sabihin, kapag gano'n ang delivery ng messenger, ay talagang mag-i-ignite yun ng gulo. Amen. Amen. Kaya mag-iingat tayo sa pagbibigay ng message. Amen. Dahil napakaganda, maaaring napakaganda ng mensahe, pero pag itinransfer mo yan, depende yan sa pag-deliver mo. Pag dineliver mo yan ng mali, sigurado away yan at gulo yan. Pero kapag dineliver mo yan ng isang taong punong-puno ng pag-ibig at ayaw ng kaguluhan, hindi yan magkakaroon ng kaguluhan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, ang mga minamahal, noong, alam po niyo sa mga magkakapatid,
Sometimes, meron tayong tinatawag na nagkamali. Amen? At meron din mga Kristiyano, siyempre, na talaga nandun, on fire. Amen? Lahat ng on fire na Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin, dapat mga minamahal, on fire tayo parati. Para abutan tayo ng rapture of the church. Ay talagang nandun, kasama talaga, sigurado tayo, sabi ng mga pastor. Amen? Pero sabi na, kapag tayo po ang ating kapatid ay nagkamali, at bumalik, pero nakikita natin, parang hindi siya pinarusahan. Parang okay lang. Parang nagdiwang patuloy. Sometimes tayo ay nakakaroon ng tinatawag na selos, no matter how we call it, inggit. Amen? Amen? At minsan napagbibintangan natin ang ating mahal na Panginoon na parang unfair. Lahat muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po ninyo mga minamahal, sumasama ang loob natin. Amen. Ating sinusumpatan ng Diyos. Bakit mahal na Panginoon ang aking mahal na kapatid? Nanlamig. Pero ngayon, bakit nauna siyang umawit? Bakit mahal na Panginoon ang aking mahal na kapatid? Nagagawa ng mga violations. Bakit ngayon, mas maganda ng kalagayan niya kaysa sa akin? Amen. Sinusumbatan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi niyan, sabi ng talata, yung eldest son, mga minamahal, ayaw pumasok sa piging. Amen. Kagayang ginagawa natin kapag masama loob natin. Unfair naman na Panginoon. Tapos mamaya kapag may natiso tayo sa isa, ayaw na nating dumalo. Amen. Ayaw niyang pumasok din. Ayaw mo rin pumasok dito. Tandaan niyo mga minamahal, in the first place, kung ikaw ay natisod sa isang tao, hindi yun ang mahal na Panginoon. Bakit pinandamay natin ang mahal na Panginoon? Amen? Sumamalop mo sa tao, okay lang, normal tao ka, pero huwag mong idamay ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dapat daw mga minamahal, ang ginagawa natin mga minamahal, nang sabi na, tingnan mo who you are. Tingnan natin kung sino tayo mga minamahal. Anong sinabi ng verse 28 nung hindi ayaw pumasok ang anak, yung eldest son, mga minamahal? Anong ginawa ng tatay? Siya mismo ang lumabas para paliwanagan yung kanyang anak na nagtatampo. See? Hindi lang pinag-uusapan dito kung sino ang paglabas at saka pagpasok ng bahay, kundi kanyang ibinaba ang kanyang pagkatatay upang na sa ganun abutin niya yung kanyang nanghihinang panganay na anak. That is the love of our Father in heaven. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga siya ang tatay lahat, mga minamahal na pinagpala. Bakit? Ang takin niya mga minamahal. Sometimes, kung kinakailangan mong bumaba, hindi ibig sabihin na babawasan ang pagiging tatay mo. Amen? Sa ating mga anak, mga minamahal. Sometimes, we cannot expect, sometimes na talagang may mga anak tayong palasigaw, sinasagot tayo mga minamahal because mayroon silang mga rason. There is really a time for us to think twice, bakit nagkaganoon ang anak ko? Bakit ako sinasagot ng anak ko? Bakit parang nawawala yung respeto ng anak ko sa akin? Amen? Kayo namang mga anak, mga minamahal, tingnan ninyo. Tama ba yung ginagawa mo sa tatay mo? Na despite na nagkamali ka parati, pinapatawad ka parati, mula nung ikaw ay bata, binilin ka ng tsinelas, naputol ang tsinelas, bibili uli ng tsinelas. Amen? Mga simple things. Pero bago ibili ng kanyang sariling makakain ng pangmerienda, yung tatay mo, tinitipid niya ito, mabilhan ka lang ng tsinelas. Amen? Baka nakakalimutan niyo yan, mga anak. Amen? Same thing with our Father in heaven. Willing siyang bumaba para kanyang abutin ang kanyang nanghihinang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sinabi ng talata, mga minamahal, sa verse 28, kindly, sa Luke 15, verse 28. Amen. Praise the Lord. Sabi diyan, tatapwat, nagalit ang kanyang anak.
at ayaw pumasok at lumabas ang kanyang ama at siya'y namanhik sa kanya. See? Grabe. Talagang just to reach him out. Ano sinabi diyan? Datapwat siya'y sumagot at sa kanyang ama, narito, maraming taon na kita'y pinaglingkuran at kailanman hindi ko sinaway ang iyong kalooban. Pag sinabing puri, puri. Pag sinabing alas 7, alas 7, alas 9, nandito ka agad man na Panginoon. Amen? Ha? Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gayon may hindi mo ako binigyan kailanman na isang maliit na kambing upang ipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Next verse. Datapot nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay, itong anak mong pasaway, sa mga patuwa, pinagpatay mo siya ng pinatabang kuya. Next. At sinabi niya sa kanya, anak, see the word of the Father. Anak, ikaw ay palaging nasa akin. Wala natin ang ating malabay na. Lahat ng mga 10 years, 20 years na sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Dapat hindi ka na nagtatampo. Bakit? Sa kanila man ang buong kayamanan ng mundo, ikaw naman may Diyos na nagmamahal sa iyo. Marama po natin ang ating malabay na. Ang sabi niya, anak, ikaw ay palaging nasa akin. Amen. If God be with us, lahat ng bagay na kakailanganin natin, it's more than that, can be provided by our God. Amen? Amen? Kung tinitreasure mo ang pagkakaroon mo ng Diyos na mapagmahal sa iyo. Kung pinapahalagan mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Kung iyong binibigay ang tamang papuri sa Diyos na nagmamahal sa iyo. Sapat ang salitang yan na sinasabing, anak, kailanman ay hindi ka nalayo sa akin, ako ay parating nasa iyo. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan sa Diyos na mapagmahal. Sabi ng tatay, lahat ng akin ay iyo. Amen? Amen? Lahat ng pag-aari ng Diyos. Ang ating tatay, doon sa kalangitan, sabi ng talata, atin din. So bakit tayo magmumukmuk? Bakit tayo mamumroblema, mga minamahal? Ang kailangan lang natin, mga minamahal, pahalagahan kung ano na ang meron tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pero tandaan niyo, mga minamahal, I don't know, kung yung ating Father in heaven ginagawa ito, I don't know kung magagawa yan ng mga tatay dito sa lupa. Amen? Kung yung nagkasala ang anak mo, tapos pagdating, magiging kapatid, I don't know kung napapatawad mo, kaya magagawa mo yakapin na sabi mo, magdiwang tayo. Kung hindi magawa yan ng tao, ng tatay sa lupa, I tell you, yung tatay natin sa kalangitan, ginagawa niya ang bagay na ito. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At yan, mga minamahal, sabi diyan, as servant of God, given the spirit of adoption and sonship, we forget the package of being with God. Nakakalimutan natin ang sinasabing, if God be with us. Di ba alam na napag-aralan natin ng mga minamahal, if God be with us. Kapag nasa atin ang Diyos, lahat ng tumanggap kay Kristo, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing nasa iyo ang mahal na Panginoon, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kindly, dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 41, malapit na po tayo magtapos, at talata ay 10. Kindly, sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 41, talata ay 10. Aklat po ng Isaiah, kabanata 41, talata po ay 10. Ito pong sinasabi, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, o aking tutulungan ka, o aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya tayo natatakot sa ating pang-araw-araw na mga challenges and trials of our lives dahil nakakalimutan natin na nasa atin ang Diyos. Amen? Amen? Kaya kapag wala kang ilalagay, yung kumakalog-kalog na yung bigasan mo, takot na takot ka na. Kailangan din ako dadalo. Kailangan ko na magtrabaho. Wala na akong bigas. Dahil yung kalimutan mo na ang Diyos nasa iyo. Amen? Pero ang sinasabi ng talata, mga minamahal, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Tanggalin mo yung takot mo. Kung ang anak mo ay may karamdaman sa oras na ito, tanggalin mo yung takot mo. Makapangyarihan ng Diyos na pinaglilingkuran natin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na tagapanood, kung ikaw ay may COVID-19 sa oras na ito, napakinggan nyo yung nagpatotoo mga minamahal. Amen? Lahat ng kanyang katrabaho ay nagpa-vaccine. Amen? Siya hindi, mga minamahal. Pero nung niretest sila mga minamahal, lahat nung napabaksin, sila ay may COVID-19. Pero yung ating mahal na kapatid, walang vaccine. Pero wala rin COVID-19. Mayaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya nga, fear thou not. Huwag kang matakot. Amen? Amen? Kung napakalaki ng iyong problema, tandaan mo, mas malaki ang Diyos ng milya-milya kaysa iyong problema. Amen? Kung ano ang problema, meron ka, akala mo, pinagtakluban ka ng langit at lupa. Always, God has an answer for all the problems that we have. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, for be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. I will help thee. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Tinan niyo yung mga minamahal. Brad, di ko na kaya. Nanlulupay-pay na ako talaga. Grabe, mahina na ako. Talagang kunti na lang, babagsak na talaga ako. Amen? Remember the word. Do not forget that God is with us. Amen? Amen? Huwag kang maging katulad ng eldest son na walang ginawa kundi mag-complain, hindi nakalimutan niya mga minamahal na, o nga naman, bagamat yung kapatid ko nag-ulbos ng kanyang pera, pero ako, anytime, gusto sa totoo lang, gusto ko, lahat ng guya, pwede kong patayin kung gusto ko. Amen? Pero bakit kailangan pang sumama ang loob? Ganon din mga minamahal. Amen? Ganon din tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. We thought na yung Diyos pinababayaan tayo. Yung Diyos talagang mas gusto niya yung mga taong hindi naglilingkod sa Kanya. Pinagpapala sila. Kapag itong kapitbahay ko hindi naglilingkod, masarap ang kanyang ulam. Ako, bakit tuyo ang aking ulam? Ganun ang ating mga tanong, mga minamahal. Tandaan niyo, parati tayong sasabihan ng mahal na Panginoon, nakalimutan mo, anak, na ako ay nasa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. There is that encouragement of bravery and strength kapag nasa atin ang ating mahal na Panginoon. Anong pangalawa mga minamahal? Second to the last. Sabi dito, God will not leave us unanswerable in all our mistakes. Take note baka akala nyo, sobra na tayong spoiled sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ay, anak ako ng Diyos, so dapat pala gawin ko na lahat ng bagay. Bali, patatawarin naman niya ako eh. Amen? Kaya hindi mga kapatid, aklat ng Jeremiah, ang kabanata ay 30, talata ay 11. Praise the Lord. Sa aklat ng Jeremias, ang kabanata ay 30, talata ay 11, ganito mo sinasabi, sapagkat ako'y sumasa iyo, sabi ng Panginoon, upang iligtas kita, sapagkat gagawa ako ng lubos na kawakasan sa lahat na bansa na aking pinapangalatan sa iyo, ngunit hindi ako gagawa ng lubos na kawakasan sa iyo, kundi sasawayin kita ng katulan at walang pagsalang hindi kita iiwan na walang parusa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Ang sabi ng talata mga minamahal, yes, I am with you. Anak, totoo yun, tinanggap mo ako, sige, nandyan ako sa iyo, pero hindi ibig sabihin yan, maging spoiled brat ka na. Amen? Amen. Kaya ang ilan mga minamahal, di bali, di ko naman, papatawad naman ng Diyos eh. Ay, di bali, gawa na lang ako na, naintindihan naman ako ng Diyos eh.
don't be spoiled brat. Sapat ang sabi ng talata, since I am with thee, saith the Lord, to save you. Amen? Lahat ng gustong iligtas na malapay yung sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun, mga minamahal. Ang gusto malapay nun, maligtas tayo. Kaya nga, though make a full end of all nation, aking wawakasan lahat ng mga taong umaapi sa iyo. Lahat ng mga taong hindi nagtrato sa iyo ng maganda, nagpahiya sa iyo, pinagtawanan ka, I will make an end unto them. But for you, sabi niyan, I will not make a full end of thee. Hindi kita wawakasan. Bakit? Sapagkat mahal na mahal tayo ng ating tatay sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. But, tignan nyo, ito ang napakahalaga niyan. Sabi niya, but, I will correct thee and measure. Other term for measure is justly. Amen? Iko-correct tayo ng Diyos. Amen? Kung kinakailangan tayo ay sasawayin tayo ng mahal na Panginoon. Kung kailangan i-rebuke tayo, i-rebuke tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Kung kinakailangan, sabi natin, elder, kung kailangan disiplinahin tayo ng mahal na Panginoon. Bakit? To save us from the fires of hell. Palakpakan po natin ng napakalakas, mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Akala ko ba mahal ako ng Diyos? Bakit ako nasasaktan ngayon? Bakit ang mga pinapangarap, masakit ako, napapagalitan ako? Sabi ko nga, napagalitan, kaya ang dating sa iyo ay pagalit at hindi pag-ibig dahil hindi na mo napapakinabangan ang kanilang ginagawa dahil pinipighati mo ang puso ng mga mangangaral, ng mga nangungunat, mga manggagawa mo. Hindi nagiging pagpapala sa iyo. Pero sa mga taong hindi nagpipighati, maski na i-rebuke mo nang i-rebuke yan, sabi ng talata, when you rebuke a righteous man, pasasalamatan ka pa niyan. Malaman mo natin ang ating wala Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Amen? Take note, ang sinabi ng talata, mga minamahal, and will not leave you altogether unpunished. Hindi ko kayo iiwanan na hindi man lang binibigyan ng chastisement, ng paalaala, ng parusa. Bakit ginagawa yan ng Diyos? Hindi dahil hindi na tayo mahal. Ginagawa niya yan dahil gusto niya tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palagpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal natin, mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, kindly. Aklat ng Genesis, ang kabanata ay 39, talata ay 2 hanggang 3. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng Genesis, kabanata ay 39, talata ay 2 hanggang 3. Ito pong sinasabi, at ang Panginoon ay sumakay Jose, at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasa kanila ang mahal na Panginoon sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa verse 2, Kylie, sabi ng verse 2, at ang Panginoon ay sumakay Jose. Amen. At naging lalaking mapalad. Walang Kristiyanong hindi mapalad kapag nasa kanila ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi, pinagpapala ang mga anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat hindi dahil sa sila masipag, hindi dahil sa kanilang mabait, kundi ang kanilang Diyos ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi niyan, naging lalaking mapalad at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. Take note hindi mo kailangan maging pinakadabos para masabing ikaw ay mapalad. Amen? Kung sa oras na ito, ikaw ay kasambahay, ibig sabihin,
hindi ibig sabihin niya kailangan maging yung boss mo, under mo, para ikaw ay masabing mapalad. Si Jose, at that time na sinasabing siya mapalad, mayroon siyang boss. Ibig sabihin, under siya. Mayroon siyang, kumbaga sa kuwan, hindi siyang pinakamataas. Brother, sinasabi niyo kasi, ang dapat kapag ako'y Kristiyano ang palad, hindi ako gagawin buntot, gagawin akong ulo. O, di ulo, ako'y presidente. Hindi ganon ang ibig sabihin yan, mga minamahal. Take note, si Jose, that time, mayroon siyang amo. Amen? Pero bakit siya tinawag ng mapalad? Hindi dahil sa siya ang amo, kundi nasa kanya ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay farmer ngayon, huwag mong sabing hindi ka pinagpala. Kung ikaw ay driver ngayon, huwag mong sabing hindi ka pinagpala. Kung ikaw sa oras na nagtitinda sa palengke, huwag mong sabing hindi ka pinagpala. Habang nasa iyo ang Diyos na mapagmahal ang ating Ama sa langit, ikaw ay pinakamapalad sa lahat ng mapalad. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, mga minamahal, at nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa sa kanya. At ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. Ang nakikita natin mga minamalang Kristiyanong pinagpapala ng Panginoon, bawat hawakan niya, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya kapag hinawakan mo ang gitara at maya-maya nagkanta putol-putol yan, walang ginawa, pag binawa ka puro putol, ay mag-isip ka. Nandyan ba mahal na Panginoon sa iyong puso? Sumasa iyo ba ang mahal na Panginoon? Kapag ang iyong pagtugtog ay nagiging, instead na nagiging maging pagpapala ng mga Kristiyano ay talagang, tignan mo, baka yung dating nag-iinit na pananampalataya mo ngayon ay medyo nagbabawas na, kaya madalas ka sintunado. Amen? Ganon din sa mga worker, ganon din sa mga elder, ganon din sa mga Kristiyano, ganon din sa lahat ng mga awit, mga minamahal. Dati-dati paghawakan mong mikropono at umawit ka, hindi ka pa nagsisimula, grabe ng pakil sa mahal na Panginoon. Pero ngayon, tapos na ang banal na gawain at hindi man lang kumilos sa mahal na Panginoon, tignan mo. Baka kung nasa iyo pa ba ang mahal na Panginoon. Amen? Kung sa oras na ito ay feeling ninyo, unti-unting lumalayo ang mahal na Panginoon, hindi na ito katapusan ng mundo. May oras pa rin tayo para tumawag sa Kanya at muling maglingkod sa Kanya. Tayo po natin tumayo at tinapupurihin ang ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga, whatever sins, whatever fault na meron tayo mga minamahal, God is able to forgive. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? That you love me. It's amazing. Who am I that you are mindful of me? Glory, hallelujah. That you hear me when I call. Glory, hallelujah. Is it true that you are thinking of me? That you love me. It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Amen, mga minamahal. For 3 years, 10 years, 2 years, 1 year. Sabi nga nung talata,
First to 6 years, ang servant of God, pinapakitaan ng grabing pagmamahal. Pinapakitaan ng napakaraming hibala. Ipinadadama ang kahalagaan niya sa buhay ng ating mahal na Panginoon. On the 7th year, sasabihin ng mahal na Panginoon, malaya ka na anak! Pwede ko na ako nang iwanan! Pwede ka na lumayo sa akin! Pero ang totoong servant of God, ayaw niyang lumayo! Patuloy na nakikinig ka! Nawitan pa natin minsan mga minamahal. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. Love you, Lord. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. God Almighty, Lord of glory, you God Almighty, Lord God Almighty, Lord of glory, you have come me friend. Oh God Almighty, Lord of glory, you have come me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Ay, mula tayo dumalangin, mga binamahal. We love you! Minsan na pa natin gamitin ito, mga minamahal. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call? Praise the Lord. Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me? That you love me? It's amazing. I am a friend of God.
us be free. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat po. Hindi ka napapagod magmahal sa amin. Hindi ka napapagod pakikinig at pagtingin sa aming mga pagkakamali. Patuloy mo kaming pinag-aawakan. Patuloy mo kaming inaalagaan. Hindi mo kami iniiwanan. Marapat lamang ibigay sa iyo ang walang pagpapasalamat. Humihingi kami ng kapatawaran sa panalangin ng aming ginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. Aming po mga minamahal na mamagagawa. Mahabag ka sa amin, malabay doon. Pagawakan mo kami hanggang sa iyong pagbabalik. Matuto kami sumunod sa iyong kalooban. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may makaramdaman, tayo ang ating kaliwang kamay sa pati ating warang karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating lapit sa malapay yung dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa Panginoon, sa pangalan malapay itong aming panalangin, malapay noon ang salita. Kapag aming manadbay sa itong Espiritu kami, may kapayang palayasin natin gawa ng kayo sa oras ito. Sa pandalangin ng aming kinagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ay po maminaman na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, kasawat in Jesus' name, unbelief and doubts, magagawa ng kaawat, kasawat in Jesus' name, COVID-19, kasaawat, in Jesus' name, palulupay-pay, kasawat in Jesus' name, by the power of darkness, in the mighty name of Jesus, kasawat in Jesus' name, be healed, in the mighty name of Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Lahat po muna ng pinagpala pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo po'y tatalon 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Bilang pananampalataya na yung ating mga panalangin na ibigay na, natanggap na natin. Hindi tatanggapin pa lang, hindi yung ibibigay pa lang. Ang pananampalataya ay pag-ako, affirm na tinanggap na natin ang ating mga pinalangin. Amen? Amen? Lahat ng servant of God pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral salita ng Diyos. To God be the glory. Tayo dadako na po sa ating pong announcement. Narito na po ang ating pong ating beloved elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother, Joben Pereira, at maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa napakagandang mensahe na ipinagkaloob sa atin, mga minamahal, sa araw nito na ating napag-aralan, mga minamahal. Amen. Meron pong tumatak sa aking isipan, mga minamahal, napakaganda. Luke 15, mga minamahal, 31, at sinabi niya sa kanya, anak, ikaw ay palaging nasa akin at iyo ang lahat sa akin. Mga minamahal, amen? Ang lahat daw po ng kung ano ang meron ang ating pinakamamahal Jesus ay magkakaroon din po tayo, mga minamahal. Ano ang inasa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal? Buhay na walang hanggan,
mansyon na tahanan, purong ginto, lantay na ginto, maging ang lalakaran, mga minamahal, punong-puno ng pagkain, walang iyakan, puro kagalakan, walang kadalamhatian, mga minamahal, amen. Puro kapayapaan, walang away, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, kung tayo po ay mananatili, mga minamahal, amen. Kung tayo'y mananatili sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat ng nasa Kanya ay magkakaroon din po tayo, mga minamahal. Kahit ano man ang ating mga kinakaharap, mga minamahal, amen. Kano man ang ating kinakaharap, manatili tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At meron po ba tayong bisita? Meron po bang baguhan, mga minamahal? Meron po ba? Sa ating po mga beloved choir, kung meron po, atin po silang i-assist, mga minamahal. Kung meron, o kala po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Amen. Sa ating announcement, praise the Lord, puri po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sa mga baguhan, mga minamahal, patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen, upang dumago po yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, sinasabi ng banal na kasulatan, ay dumarating yan sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen, sa ating paglilingkod, magdala po tayo ng bunga, mga minamahal, amen. Dalhin natin ang bunga, ating bunga dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At bago ko po makalimutan, mga minamahal, amen, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen, ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa atin pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po nating inalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. At muli, ako po'y bumabati sa lahat ng ama ng tahanan ng happy Father's Day. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tuloy na po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Ulitin po natin, mga minamahal, inuulit ng iyong bang lingkod sa mga baguhan, mga minamahal, patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, sinasabi ng banal na kasulatan, dumarating yan sa patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Amen? Sa ating pagdalo, sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa ating paglilingkod, magdala po tayo ng bunga, ating dalhin sa gawain natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga loved ones, kaibigan, mga katrabaho, mga minamahal, isama po natin, isharean po natin sila, mga minamahal. Maging yung mga hindi na po nakakadalo, atin pong i-follow up, mga minamahal. Amen? Magkaroon po tayo ng pasanin, mga minamahal. We are brothers and sisters keepers, mga minamahal. Amen? Pasanin po natin yan, mga minamahal. Amen. Atin po silang palakasin, mga minamahal, muli, upang sila po ay dumalo, mga minamahal. Amen. Bisitahin po natin sila. At narito po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Mga minamahal, Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Mga minamahal, tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Meron pong Bible study, mga minamahal, sa Barangay Tibag, sa Benitez Residence, mismong sa bahay ng ating beloved elder brother Romeo Benitez, mga minamahal. Sa mga malapit po doon sa Tibag, mga minamahal, ay amin kayong
inanyayahan, maging sa mga malalayong lugar, mga minamahal, ay puntahan po natin, daluhan po natin. Meron po nga po ating kapatid galing ng Kalasyaw, malayo, mga minamahal. Tuwing araw ng Martes, nandoon po sa gawain, mga minamahal, sa Bible study. Hindi po nilalang yan, mga minamahal. Amen? Hindi nilalang. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi binabaliwala sapagkat yan po ay gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. Nagsimula ang ministeryong ito sa Bible study, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, kung meron po tayong katanungan, mga minamahal, meron po tayong counseling, mga minamahal. Sa mga beloved brothers, sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen? Huwag po kayong mahiya, huwag po kayong mag-alinlangan, handa po nila kayong paglingkuran. Sa mga beloved sisters, doon po sa information, sa kinaroroonan ng ating beloved sister Ate Vines niya, mga minamahal, amen? Huwag po tayong mahiya, handa po nila tayong paglingkuran. 10 piso, 5 piso, huwag po nating ipagkait, mga minamahal, ating ihulog doon po sa information para po sa TV program and radio program, mga minamahal, amen? At meron pong lay hands, mga minamahal. Bago po tayo pumunta sa harapan, tayo po sa ating kinaluhuran, dyan po sa kinaupuan, lumuhod na po tayo, magsisi ng tao sa pusong pagsisisi, mga minamahal, amen? Bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal, amen? At bilin, mga minamahal. Kabilin-bilinan ng ating dearly beloved parents in the Lord kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, mga minamahal. Amen? Lagi po itong talagang sa bawat gawain, talagang hindi ito kinakalimutan. Ang bilin ng ating beloved parents in the Lord na wag kang a-absent. Kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, sapagkat sabi ng beloved parents in the Lord, kung linggo ka lang dumadalo, kung Miyerkules ka lamang dumadalo, walang katiyakan ang iyong kaligtasan, mga minamahal. So balik kung nais mong makatiyak, mga minamahal, dumalo ka 3 beses, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, isama mo pa po yung Bible study. Tiyak isang bagay, pagpapalain ka ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Amen. Praise the Lord. Palakpakan po ng mga lakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo na po tayong lahat at tayo na po ay magpasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. At narito po, mga minamahal, ating beloved elder, beloved brother Romeo Benitez upang tayo po ay pangunahan sa closing prayer at upang tayo po ay pag-ingatan sa ating pag-uwi. Amen? Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved. Tayo pong ating magkaisa sa tagumpay ng ating pananambahan. Dakilang Diyos na mapagpala, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang dalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Maraming salamat po o Diyos sa tagumpay ng aming pananambahan sa araw na ito, Panginoon, na sa bawat yugto, Panginoon, na ito'y iyong nilangisan at higit sa lahat, kami iyong sinamahan ng iyong matamis at banal na presensya o Diyos. Maraming salamat, Panginoon, sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan, Panginoon. Salamat po o Diyos sa iyong dakilang pag-ibig na patuloy na aming nararanasan, Panginoong Hesus. Maraming salamat po o Diyos na sa bawat isa sa amin o Diyos na kami ay iyong idinako sa lugar na ito na maluwalhati, Panginoong Hesus. At gayon din o Diyos sa aming pag-uwi, patuloy mo kaming pag-ingatan, Panginoon, sa pag-uwi namin sa kanya-kanyang tahanan, Panginoon. Patuloy mo kaming pag-ingatan, Panginoong Hesus, at muling idako mo kami dito sa araw ng Miyerkules, Biyernes at sa susunod na linggo, Panginoon. Patuloy mo kaming balutin ng iyong banal at makapangyarihang dugo at ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, sa lahat ng uri ng sakit, lalo na sa COVID-19. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise